muling sumasa inyo po ang ating palatuntunang straight to the point. Pag-uusapan po natin itong kanilang mga ginagawang Ilan hakbang. mga nakatanggap ng ayuda mula ko sa DSWD. In Kawayan. Idol! Ako si Radyoman Chris Estolas. Idol Chupaeng. Juma, Rowena Munchang. Idol Yuki Nana. Radyoman John Soriano. Idol Vita Fantasia. 98.5. 98.5. Siyak ni Manong June. Siyak ni Amak, da kami ti 4 decade duo. Liwliwati OFW, liwliwati amin nga Ilocano. Intay pa ba namin? Ti kultura tayo, literatura nga Ilocano. Babaen sa miweng iti puso, sunata ni Ilocano. Arubada kami, ada kami, manan nga FDD. Amang liwliwa ken nagpakatawa. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo. Kabayatan nagpipinatek, tay nga Ilocano. Adda kami man karuba with yours truly, Manong June Seriales. Ken kanakanyo dyan Mark Pastor. Para iti 3 oras sa napnuan paningipateg ti bugot ti asarita. Programa amang repet kada tayo nga Ilocano. Nganamnam sek ti isam. Purpurngiit, Gargarakga. ken istorya ti kababalin ni Ilocano. Baba enti sunata ni Ayat ken Biag. Dito ilaeng 98.5 IFM Kawayan City. Iti idol tayo nga FM. Arubada kami, ada kami, manan nga FDD. Amang liwliwa ken nagpakatawa. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo. Kabayatan nagpipinatek, tay nga Ilocano. Okay, kaimbag. Kaimbag? Naimbag nga aldaw dagiti kararwatay amin karuba. Yan, it's Ay. November 1, 2020. And of course, oray no bagbagyo, oray nagtutudo, oray no dati COVID. Dagiti pagayam yung Idol June Seriales. And John Mark Pastor. Aha, will be with you today. Apo, ta bawal mo iti mapagkada iti Campo Santos. As mandated apo, ingkana a 4 iti Nobyembre. So nga, ingkani kagumami apo ti may timaray dito istasyon na oray no pigpigilan na ni bagat ko tayo. Agbagbagyo ko na nahaan. Napintas iti panahon dito Isabela ta antay mo't nga apektado unay. Di kita tutulaeng. And of course, dagiti taltalon tayo agit at apektado. And dagiti talagang affected di Bicol region. And we will be updated namdaman ita newsroom no nyat nga paspasama ken iti Interot Pilipinas. Kabayanan ti panagdalan ni Rolly. Tataka tinaga na tata. Rolly. Role. Brother Role. Yeah, nga rod, para kada kita apo messages you can reach us tata. Dito'y 98.5 dito fan page iti Facebook page iti FM. Once again, 98.5 biro kanyo lang po. And iti YouTube channel mat nagbaylo kami apo ti istasyon tata. Adda kami ti istasyon ni John Mark Pastor. So biro kanyo lang apo ti Karuba Amak. Ayan, makita yung nagla-live kami dita. And of course, awan pa lang iti agsangpot nga dollars dito hampay mga qualified. Siguro. Okay, and Pero dati patalastas na. well, it's monetized already. Nga rod, para kadagitimat ket na po agi padanon kadagiti mensahes na babae ni text message, you can send it through 0917 1500361. yan, apo, pati laki may memorize mo dito. 15003. Hindi ka mo nga talaga. Ulit naman. 0917-150-0361. Yon. Okay, naala ko. Apay madimbag na ti mouse ito yung keyboard nga ta. Okay nga rod, apo. Ay, antabayanan nyo. And we would like to thank Apo the special sponsors, iti FDD, of course,
para kadagiti prices, we have Kabsat Peritotok of California and di Manang Lerina Flores of Canada. Quebec. Yan. Kung mo to, i-share ko kanya na. And of course, iti Larina. yan, i-send mo kanya na. And of course, Wala iti na rin yan. Central Isabela Agri Manufacturing Corporation and we have Pacific Star International Recruitment Agency nga at patpatayaben na po kadagiti kahit na mabahan Hong Kong as early as now. Tawag. Ito mo tawag ito. Sino man pa yun? Ni ko kaya mo. Okay, Ni baka wala tayo Derek. Yan. baka wala tayo sa ere, kitain nyo lang Kabsat. Okay nga Rod, for our first piece, magulwa na mga mangkita kadagito'y sige, ate man ti first piece ta, a song from Mamang Police, ika man ti hostesya na balong. Kata kaya agbabakat! Ha! Sarap kapsol. Ha! Ha! Atay. Ha! Adda inak nasabat umakit ngem nalapsat inismak ket kimidmat nagtibayok tuy kaunggak nitilaga imet paudi ipamaginawaw sexy agtawen santi 60 lungay na pailat makagargari bumaket nga agpaiso napigsa pailat inababatu makaalino ti patong na makaparuso pailat kinina agbabaketa isut kumukunada kaniyak uray manuy uyawendak gidameterik na tuy marik na agbabaketak punong agbabaketak tidangamin na muti ganas ti baket akain na yan ayat agbabaketak punong agbabaketak tidangamin na muti ganas ti baket akain na yan ayat ti pumatuli ti baket kaskala adat langit awan sa pulam ti kinasamit arakot na ken inagek ti baket na singsingtet na bangbang luawan mintis uray no kuri bet bet awan sa pulam na kinagaget dakkel nariro tay kunkunada nga amoy lupati angot da di baket akaruman sa nagpaiduma tiganas na agbabaketak isut kunkunada kaniyak uray manuy uyawendak di dameterik na tuy marik na agbabaketak punong agbabaketak didangamin na muti ganas si baket akain na yan ayat agbabaketak punong agbabaketak didangamin na muti ganas ti baket akain na yan ayat huh! Huh! Ha! Huh! Ti pumatuli ti baket kaskala adat langit awan sa kulam ti kinasamit arakot na ken inagek ti baket na singsingpet na bangbang luawan mintis uray no kuri bet bet awan sa pulam na kinagaget
Takyalarero tay kunkunada nga amoy lupati angot da. Di bakit akaruman sa nagpaiduma tiganas na. Agbabaketak isut kunkunada kaniya. Uray manuy uya wendak di dameturik na tuy marik na. Agbabaketak puno agbabaketak di dangamin na mutiganas di bakit akain na yan ayat. Agbabaketak puno agbabaketak di dangamin na mutiganas di bakit akain na yan ayat. Di dangamin na mutiganas di bakit kain na yan ayat. Huh! Huh, huh! Huh! Alright. Dapat isunat nga napuluan. Agbabakat. Agbabakat. Nga may paay katagiti mahilig. Wino keket na. Iti pumatol, iti babakat. Bakat ngem iso na. Which is okay lang mo kaya dito ta. Nga pa naman dito mo dakas na as long as there is love. Nga Yan. pala. Haan nga Importante, no? Bakit so Ititawan. na? Correct. As long as dati ipaay naking ka nga pagbiag mo. Yan. Okay na. Agbasa na karoon dagiti agbibuya. Matado da na yo. 47 viewers. Agyaman kami mga karuba ko ni Noel Bergonya. Hello karuba. And Binilda, blessed and blissful. Blissful. Ano man? Yes. Sunday handsome idol. Wow. Stay safe and well, God bless ka naman. Maribel Garcia, hello from Salinas. Nice to hear and see you guys again. Thank you for entertaining us on another Sunday. Good afternoon and God bless. Kanana. Yes, and then ba nga matututo ka malam kung ano naman dito yung manang Ali, kapsat Ali, karuba nakapsot yung signal nyo tatta dito i-check sa please kada kita technician tayo, kindly check our signal mahina daw sa i-check Ang it's because it's raining outside. It's raining men. Aren't we? Hallelujah. Yan. Ayan, pasensya kayo na po. Kaya iti kasayatan lakit medyo rumor kay basit no medyo. Ayan, iturong-turong lang dagtamtena siya. Dito pa lang. Wan dito ya live kuna na niya nagpatingga akta tayon. Joselito Borja, kuna na magandang tanghali po. Ito na po buong puso pong nagpapasalamat kaming mag-asawa Mr. Joselito and Judy Anbora ng Santiago City. Maraming salamat po sa itaas. Lahat na lang po ng buwate at tumulong. Ano tayo pagpasalamatan na karuwaan niya, tayo pasalamatan at dati blessings. Nga simbang pa, duwan, nagitaw na yapo ti pagyamanan, oray kasto iti panahon nga dati pandemya. Nga agtutudo lata, dapay bagyo, pagyamanan tayo amin nagita. Basit man winodakol. Yan. Okay. Noel Bergonya, pasyarat man mga idol, dagiti tattao nga madama maki. Karkarawa Maki Kararwa mga kaya Makikararwa. Stay safe tayo kada tayo amin mga karuba na awan umuna babawi kablawak dagiti gagayang ko kas kada bro lari mamaba ano naman what Itutok mo day ang iwat mo. itutok ko dito basta Isangom lang. ay ko naman itutok ko ko naman ni Luis Cadorna shoutout naman Idol June shoutout mo ka na Hello. EPT Customs TV na Bangal daw karuba pa shoutout haha ano naman Bro Briley Viernes bro Jerry Lopez bro Ryan Abul Tatang Martin La Pastora Marang Margie Rinaldo Kapitan Danny Simon Kapitan Manuel Latawan Request Jay Oklahoma Tatang naman ni Archie Big Eyes manglalabos apo kapay kasi ti apelido na dito manglalabos Naimbanggal daw karuwa pa shoutout naman po and hello to Senpai Kamote Moto apo detan hahaha naman Okay, and of course, good afternoon to Kapsat Nelly Valiente Mariano Hiron and Ma'am Lervasi. They're watching, of course, po pakinita nangag mo ng tinakan ni Ma'am Lerma kimbita ka mga ta. Kuna naman ni Gracia Perucho Dao, subati nga po karupa, maulang tanghali po sa ating tanghali lahat. Ingat po tayong lahat.
Daus, Perucho at Cristobal family, Tibugalyo Norte, Ramon Isabela, mga idol. Ingat po sa pag-uwi ninyo mamaya. Salamat. And Michael De La Cruz at Dak Maron, engineer. Kung na naman, okay, taaman. Ni Adrian Contapaya, Tolibas. Hi, idol! Shout out pala si nanay, nagluluto ng dikot para sa atang sa sementeryo. It's me, Anthony Tolibas ng Barangay San Luis, Kawayan City, Isabela. Ngam, taksang gasa taawan sa itikot at nakalasara po dagiti Campo Santo. And Clifford Raspado is watching. Good afternoon, King Kabalong. Yan, hangan ni Apo board member dito sa Bali. Aris Menor, idol, shout out dito. Andox San Mateo, salamat. Apo, daanan nyo na lang ang manok nyo dito mamaya. Apo. Andox, kung daanan nyo ang manok ni mamaya. Paiso na ta? Kayo na bahala magluto at magparty dahil Ay! native ito kung mo. Ako sa Bali. Ang tinola. Sa Bali kaya. Okay, Rayward Valdez, hi idol. Palikus nga po ng Since You've Been Gone. Since You've Been Gone. Jasper Castillejo, shout out mga idol. Taga Cuto Grande. Lakas ng ulan, idol. Happy viewing sa akin from Rhea Corpus. Hintay amin pasantakan literatura Ilocano itinagan na ni Saloyot Intay Rambakan din gantoy kakaiso nga programa Ilocano iti IFM aldaw iti Domingo manipod kada idol amakken manong June Cereales ka naman. Alright, agyaman kami Noel Bergonya. It was very good introduction. Yes, introduction. And wow, lo, di ko talaga to from Mark Cozil Remoliano. Ay, parang kilala ko to si admin ata namin ito ng NUCP. Shoutout sa'yo, admin Mark Remoliano, Mark Louie. Yan, and shoutout din kay TL Ray Marquez and Vice TL Ayanso. Yan, and shoutout to all NUCP. Ride safe always. Yan. Okay nga Rod, another piece from the Four-Legged Duo. Oy, di nag-request ti Aba-Aba. Nagre-request Aba-Aba ti ka. Shoutout Christian Joy Takoyog. Alright. Isardeng na kanon, tiyak mas masetas. Barbareng lang matakderan na tanalungtot amin. Succulents na, sapay na gado. Iti collection na, pati kaktus. At kakangin na, sapay kinupit amin nga ingat gatang na. Nadakamat pati ayuda. Nyam at daman ng kursunada na. Nirugian ng tiyak kong kolekta. Anya dayta, aba-aba, atila adda, akaruba, ti pagdaw-dawatan na. Aba-aba, nga agduduma, pati galyang ken biga kolektaan na. Kasla bakir ti aglaw-law, nakalamlamok kuray aldaw. Kasla, elementary school balay na. Aba-aba, nakangingina, aba, napagaiti presyo na. Magiging stereo at may headphone. Kisayan nyo kuma, aramida kasta, tayagat gatang ken, agdawdawat mula ta, salon at yung kuma, ti ipang runa, aglaluket, umadadot korona, atay kidi, awan na masida, nila kayo, tikitan nyo nga aba-aba, tabaka ipasungal-ngal na. Madurag na Walang musika. Sika. Tapasen na aminin na mula, agtalnakan, aba-aba, atila adda, akaruba, ti pagdaw-dawatan na. Aba-aba, nga agduduma, pati galyang ken biga kolektaan na. Kasla bakiru ti aglaw-law, nakalamlamok kuray aldaw. Kasla, elementary school balay na. Aba-aba, atila adda, akaruba, ti pagdaw-dawatan na. Aba-aba, nga agduduma, pati galyang ken biga kolektaan na. Aba-aba, atila adda, akaruba, ti pagdaw-dawatan na. Aba-aba, nga agduduma, pati galyang ken biga kolektaan na. Kasla bakir ti aglaw-law, nakalamlamok kuray aldaw. Kasla, elementary school balay na. Aba-aba,
nakangingina, aba, napagayiti presyo na. Very realistic po nga sonata, and in fact ajay latest upload mi apo ito YouTube ket we tried to visit apo dagiti karro pa mi nga nagpipintas unay timula na. So thank you so much apo ko dagiti tinakawam mi iti video ng karro pa mi. We have Manang Aida Pastor, good afternoon kanya ita, ni Manang Liza Morales and ni Annabel. Wan, di ba na nga, Bel? Yes. Tapos Manuel. si Balay. Of course, si Balayo. And kadagiti kadwami po di taltalon nga dumdungeg dagayam no kasto nga Domingo. Thank you so much kada kayo. Ni Lakay Usay nga lulukisen apo. Aw. Kablaawan man kuna na kumablaaw kan tuman Domingo. Ah, Karod. One. Dagiti pay dadumang pangablaw dito YouTube live kuna na ni Aliza Balubar, shoutout nga pala dito sa Bintawan Sur. Idol, shoutout ko man ng kalkongan ni June Borja, kini Ma'am Michelle Borja nga aglutluto kani siya kumutan, idol. Oh, kuna man da pa pa na mading Jovelyn Buya. Kuna natatay nga baka madina makabuya. Kuna na, hi kuya, nakaabot nak, baglakit din he. Pa shoutout ka, awid mi lang from Salinas. And pa shoutout idol, I'm back from Jeremy Inocelda, and a shoutout idol Jem from Roldan Rosete. Anong nagra dito? Aniseto Teddy, Teddy. Bahala ka to. Karuwa pagretman ti taga Bunag, Buneg, Itchag Isabela Saet, Javier family kan kakabagyan mi kan dagitay taga Ginalbin. Oh, Ginalbin. Aglipay Kirino, Tupinyo family kan relatives mi ni Teddy Aniseto daytoy ti Baguio City. Melania Feliciano says here, hi idol, shoutout po sa mga nagbibilyar doon po sa may amin. Kila Tata Marilyn, Tita Marilyn Castro from MFN number 7, Villa Cayaban, San Manuel, Isabela. And Jonalyn Bonagan says here, hello mga idol na ibangal doon tayo amin. Igrit ko man, dagiti aming kaarubang haan nga makaruwar itatangal daw. Gaputi pa nagtututo na pa-request man dyan November Rain mga idol. Apo, and Jason Ramirez Patong, good afternoon karuba, shout out man kini mother ko Sabel nga ado collection na ti aba-aba mga idol. Watching from Dangan, Reyna Mercedes. Reyna Mercedes, yeah. Okay. Naimbag ngal daw kanyan, sir, from Mark Kevin Channel and Mark Roger Cadiz, Pagritman Idol, Cadiz family, J. Cordon Isabela, tsaka asawa ko na mahal ko, Rosana Gannaban, salamat idol. Richmond Diaz, request J. Kuton Titaltalon, ano na. Kana aba-aba, yan, nalkalpas lang ako J. aba-aba. Oh, nangkal peri tutok, oh, naimbag mo lang yun, dita kabsat June, kanadang GM, ingat kayo, kanayon, dita, regards to all, ayan. Yeah, thank you Hello, so much, Uncle. Kabsat. And of course, tayo na ako na we have a lot of sponsors. Kaslaki ni Kabsat Peri Tok Tok for our Name the Tune. And Manang Larina Flores of Quebec, Canada. Yan. So nga rod, may isang sonata apo ngayon kay Pugtuan itata. Ngam adabasit iti twist na. Pagpugtuan da. Pugtuan niya, ito apo YouTube channel ni John Marty pagpugtuan da. Tayo siyempre, i-promote tala unay da ita. One. And ulitin tayo, iti pagpugtuan niyo apo dito YouTube channel ni John Mark Pastor. So, ajiti first apo nga pa-name that yung tayang kay madanagan ta adto. Kasla panagyaman ko mo dito, kadagiti nag-subscribe kanya, kanagiti Ako, giveaway sika ko ma, sika ko mga Saktek papremyaw. Mabalin na ta. Sige, for Kung 200. sika mang kargaji ko ka. Jikas Iso ko. mo alaang. Okay, nga rod. For the first name that tune, apo, ket Kastilaan. Ano? No, amoy ti title na dito oy, siyempre, Ilocano yo. Yan. Ilocano yo apo, iti title na dito YouTube channel ni John Mark for a chance to win 200 pesos. Dahito yung nga ro din, iti tatatlang nga sanata. Ure atay, walang apo, atay title na lang mismo, taba makita mo tan iti. Title lang, ti ibagada? Title lang, han nga na, ikabil ti naganan. naganan, or Okay, whatever. sige. Adamot ti kwanta, makita mo tan nga dagosan. So, dahito yan. Mano nga 200 peso load. Oh, dahil ito yung nga rin. Peso ses. Yeah. Peso ses. Okay, dahito yan. Dito talaga sunata. Ilocano yun. Ilocano ha. Ilocano. Dilo ko na natin yan. The first scene was the church, then the altar, where we clinged each other with tears of joy we cried.
does look there forever as we walk from the church side by side. The next scene was a crowded courtroom, and like strangers we sat side by side. Igid talaga. Then I heard the judge make his decision, and no longer were we men and wives. Suli-suli, sikigan ken sikigan. Naku. Igid di igid. Bangir-bangir ka no? For those who want to join, be sure nga nakasubscribe kayo ako. Tanog, parang na kita message yun. I hate the sight of that courtroom where maid laws push God's laws aside. Then the clerk wrote our story in the record. A church, a courtroom, and then goodbye. We walked from that courtroom together. We shook hands and once again we cried. Then it was the end of our story. A church, a courtroom, and then goodbye. Ana, yung muna natin ha. Makapaisam, dagdagisong bata, of course, we have Suli-Suli, Igid-Igid, and Sikigan, dito yung Sikigan, and Duyaw Arosas, Bangir-Bangir, po nakatado. And, iti-title na actually, handa na alam, at na may isa nakaala, kamali mo lang ni Kapsat Alicia Keys, Upot Asuli, ti kwarto, kuna naman. Four corners of kuna naman. But the title, actually, the title na po dito ng sonata is, A church, a courtroom, and then goodbye. Kunana. Isong iti nakaalam. Ato yun simbong bat iti Jai Simbaan, Jai Husgado, Ken Pakadan. Oh, di Ket ba? pakadan mo na. Ket Pakadan. Mabalinlatan. Pero kasde nga talaga tayo Jai. So, the church, a courtroom, and then goodbye. Kunana. So, we have a winner. Ni babasi mo teletrana balong kaka YouTube mo. Masaam. Dorny June Alima. Picture mo. I-print screen ta data. Ayan. Dati mo lang dyan ang bernan eh. Orain damdaman jilod mo karubana. Tanong sa kami jibalay. Sigurado ka nga maipatawa mo damdama. Baka damdama, malipatan tumanan. Anyway, hang kayo apong pagpikon. No, medyo maliit ba siya tanong damdama, malipatan ni John Mark. Kung garod. Kasasong ba na katagati text message na katagati babaka na. Bagbagag nga. Followers ay isong. Okay nga raw, nagsuplited na kami manan. Kalpasan, ti sumagmamano, apalagi. We've got the news. Mga kababayan ko, huwag na ho kayo munang lumabas. We've got the hits. IFM Philippines. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring ugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac
para iwas hawa sa pinagkakainan. Katotohanan ang hinahanap sa mga balita. Misyon naming hanapin ang katotohanan at walang pinapanigan. Ang hatid namin sa bawat programa dahil ang mahalaga ay interes ng mamamayan na malaman ang katotohanan. RMN News and Current Affairs. Tatak RMN. Please lang turo. Yung lisensya at gusto mong matutong mag-drive, mag-enroll na sa pinagkakatiwalaan. M1 Driving School. Kasama sa kurso ang 15 hours theoretical driving course at 8 hours practical driving course na siyang kailangan sa LTO para makakuha ng lisensya. Huwag nang ipagkatiwala sa iba ang pagdadrive. Dito ka na sa M1 Driving School. Ang pinakamatagal na driving school mula pa noong 2004. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Kawayan City. Tumawag sa 0905-499-9642 para sa anumang katanungan. Ang M1 Driving School ay LTO accredited. Di man bes kape, inuman coffee ba daw? Kanya talaga na. Matipot ang kape at di bes kape. Nagnormal mo to, di mo nagbawas kun pa nagisbaw. Nagsaya aton na. Matipay ang ato ti blood sugar ko ta sugar free. Agawit ang karutan ba daw? Tinakamang kapal ti mas kape iti man coffee. Huwag kagayan, ang tuyan ti kape amang salakning biti sa luna. Best Cafe 18-1 Coffee Mix. Nagpupunipunan na gitimulmula. Nga ado iti may tag na benepisyo iti magbangitayo. Tas kung may mangustin, guyabano, agaricus maso, stevia, moringa, ken barricas, manipod pa iti Japan. Iso nga nagkapkape kan kaka, i-Best Cafe 8-in-1 Coffee Netan, kape herbal, sugar free. Magatang ka na giti butika. Kumay sa Kahit may pagsubok, tuloy lang tayo idol. Tuloy lang ang Pasko kahit simple. Sagot na may tugtugan, kwentuhan at tawanan. Sa IFM Pasko'y happy pa rin. Merry Christmas idol, Merry Christmas mula sa IFM. Ang hiling namin ay sana all pagpalain. Merry Christmas idol, Merry Christmas mula sa IFM. Hindi lang idol, Pasko ay happy pa rin. Sa 98.5 IFM. Okay nga rin ba, we're back and of course still with Idol June and Idol John Mark. Ito lang nga po numero 1 ng programa. Da kami maran! Ito 98.5 IFM with the Idol tayong FM. And to give you an update on what's going on with Rolly.ph. Rolly. Rolling nga bagyo. Abo, dito may isang severe weather bulletin number 15 issued at 11 a.m. and as early as 11 tatay alas 11 abo dito. So, nailifen iti signal number 5 na pukawan. Nagbaling nga signal number 4 ket dito tinapan iti along Luzon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, the northern portion of Sorsogon, Tataapo, and Donsol, Pilar, Castilla, Sorsogon City, Prieto Diaz, Gubat, Barcelona, Juban, apo nagatidog Kasiguran, Magallanes, Burias Island, Marinduque, Metro Manila, Cavite, among Metro Manila, number 4, o kita, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, including Polillo Islands, Pampanga, Bulacan, the southern portion of Aurora, Dingalan, and Bataan, the southern portion of Zambales, San Marcelino, San Felipe, San Narciso, San Antonio, Castillejo, Subic, Olongapo City, Botolan, Cabangan, the northern portion of Occidental Mindoro, Mamburao, Palawan, including Lubang Island, and the northern portion of Oriental Mindoro, Puerto Galera, San Teodoro, Baco, Calapan City, Apola, Victoria, Socorro, and Pinamalayan. At tatapos yung signal number 4 and signal number 3, ito pa'y Latamat, Luzon, Apo, the rest of Sorsogon, the northern portion of Masbate, Gorka, and including Ticao Island, the rest of Zambales, Romblon, the rest of Occidental Mindoro, the rest of Oriental Mindoro,
Tarlac, the southern portion of Nueva Ecija, di Coyapo, Talugtog, Muñoz City, Llanera, Rizal, Bungabon, Gabaldon, General Tinio, Laur, Palayan City, General Mamerto Natividad, Cabanatuan City, Santa Rosa, Peñaranda, Gapansi. Apo nakatidog ato so DJ nga party apo te ayan ti signal number 3. And the signal number 2, Tumad, still on Luzon. The rest of Aurora, Nueva Vizcaya, Quirino, Benguet, La Union, Pangasinan. Ayan. And the rest of Nueva Ecija hanggang na Ibagatatay. And some portion of Isabela, of Visayas. And the signal number 1 mo apo, of course, mainland ti Cagayan, Isabela, Apayao, Kalinga Mountain Province, Ifugao, Abra, Ilocos Norte, Ilocos Sur, and the southern portion of Palawan. Detalye, El Nido, Taytay, Dumarang, Araceli, including Calamian and Cuyo Island. And some parts of Visayas. Dito apo. Tagalog mo dito. So, padasin tanga basanti Tagalog. So, iti mataabo iti bagyo nga role kat adijay coastal water iti Pasacao, Camarines Sur or 30 km west iti Pili, Camarines Sur. Ito pigsan na apo nga 215 km per hour. Asideg ititinga iti pagbugso. Apo, ano pagbugso ya? Naaabot sa 295 km per hour ay may paggalaw sa bilis na 25 apo na buntog 25 km per hour westward. Ayan. Lunes tibigat apo. Adjacent 195 km west iti Iba, Zambales. Iti Martes Matan, daisuna iti 620 km west iti Iba, Zambales. And Miyerkules, nasa 890 west ng Iba. Apo na talaga apong nabuntog ti panagaraw na. And kung nati pag-asa, bahagyang humina ang bagyong Rolly na nasa Pasacao, Camarines Sur. Ay kat nasaya atak yung mapsot. Ngem na kada kita yung videos nga makikita tayong uploaded on Facebook and other social media. Kabut-buteng lata apo ti panagsirek iti bagyo. So, oray no, dayo tayo apo ti bagyo. Oray signal number 1. Agan anad tayo lata amin ka ba? Okay nga ron, ituloy tayo, bumasa kada kita messages yun. Naku na na. Kaya ni Joby Buya, map hod an algo ke ditakon in Blessed Sunday. Sa nga ifugaw na ito, ini ating Joby Buya. Kaya naman ni RD Gatman, pasyarat takman karuba, dagiti riders ti Food Panda, Moto Courier Express, kan Moto Courier Express nga agbibiyahe lata durid madamati bagyo. Nangruna kini Idol Gistoni, ayori mo ito nga hangag patinag titudo kan angin nga mapanagserbisyo from Kawayan all the way to Rojas. Wow. Dagitaman nga serbisyo ti deliveries po karoba agiyaman kami. Okay, karot kaya dito yung mata po official text line ko na to Idol June kan Jan Mar pahikan tayo man di halsema kan tagay para katigay madama nga umininom malamin Dan from Bong Blast iti Barangay Bacolod, Kawayan City. Kanayan request si tagay sige man i-cue man di tagay tatadita balong. Tagay and pasyarat ka no gina G Raymar Galisa from Kabatuan. Ano banda nga pulder de pulder. Okay, hello Idol, shout out man family mamawag ken marasigan dito Punit Benito Soliven, keep safe tayo amin mga idol ken mamawag atoy. Ay nilen nga mamawag daytoy kun nagayam. And good afternoon po sa inyo. Binabati ko nga po ang anak ko, birthday niya po sa Atres from Villanueva family, San Manuel District 1 Subdivision. Salamat po. And last but not the least, i-greet ko man sir dahil talong anak ko nga the Michael Jan Jania kastamot Jamia kini Jania siguro kambal na ito Kastama nila kay ko nga ni Joey Umipig from Heidi Umipig of Santa Catalina, Quirino, Isabela. Nembanggal daw yung karuba, kablawak man ti Family Garcia kan Cardenas dito Kanagawa, Japan. Salamat idol. Domo arigato. Wala na sa. Kalkal basta lang nga nagdingig tatay ti Japanese. Mga ron, nagmeta dyan dingding tatay. Nya pa maganda dyan? Fall in Love. Fall in Love. Fall in Love. Magandang hapon mga idol, Parkasyong aba-aba. Yan, alpasan karuba tatay. Napakagaling nyo talaga ang kumanta mga idol. Gustong gusto namin kayong pinapakinggan ng asawa ko. Oy, maraming salamat po. Watching from Nueva Ecija from Archie Manglalabos. Wow, makaslapi yung kimita ka. Aman, nay, kitam kami na. Baka kita ba kasabali mo? Manglalabos.
Mang sapsapin kunan. Okay, nga ro po katagay nag-request iti tagay. Para kadagay na hilig tumagay. Alawan mamartag ako, duti malam may uminom ako. Uray tanal paskon ti obrakon, natari patukom jay taltalon. Alawan mamartag ako, darwa makon outside di kulambong. Ano? Pagimunta ko kuamon, narwa mag-amat maturog balko. Kasi ay ngayon muray no bangking pagnakon, jak pa'y amon di ayan ko nga lubong. Di ula amon no apay tukol di tingag ko tadan nangiwat abakat ko. Tagay alipay paritagay kayak pa'y makabigbigat pa'y tagay pangikat ko itiliday takas lamet awanen ser-serbik jay balay. Tagay alipay paritagay kayak pa'y makakansyonak pa'y tagay papasko tumagay tani bakit sermon na diyak sarday. Kinado ti kantata medyo malipatak sabi ito tunturo. Oh. May tegtagay ka talaga ng gusto na lamis panahon. Nya nga karuba. Oo na. Bawal. Bana. Uray no mamartag akon, nakaturpos met dagiti anak kon, may salang iti parikut kon, tay dakkalang iwat ni bakat kon, tay tagapo mamartag, tadin panagsarsar den agputputak. Madilaw mo amin ket madilaw mo isu nga arak lang di katutakbo. Tagay alipay paritagay kayak pa'y makabigbigat pa'y tagay pangikat kung itiliday takas lamang awanan ser-serbik jay balay. Tagay alipay paritagay kayak pa'y makakansyonak pa'y tagay ipapasko tumagay tani bakit sermon na diyak sarday. Batalastas. Sabaliban. After another 15 minutes. Sikan samutin na 12 yeah, for the first hour we have 30 minutes. Ay, so nga pa. Damdaman pa yun. Alauna pa eh. Okay nga rod, karo ba? Dagi tayo pangablao mo at ito'y Ate ngayon na papakablaw na yung ating ako. Ella Panadero, nga napag-rate po ni Ate Perlita, iti happy birthday na nung bigat. In surprise me, iso na itay. Nakakita mo di picture na na yun. Wow, thank you ating 56 na kanon ni ating Perlita Eldefonso Lucas. Tama ba? Yes. Happy birthday tayo nung bigat. Ayan, madamagamin ka nung buyanan ni Ate Ella. Okay, of course, from the 4-decade duo, happy birthday, may kakapsat, manang, ayan, and, ayan, no, sino man di kayo na po makapan Hong Kong, and, padasin nyo iti, iti Gasacho, please get in touch with us, sa dati, nasayat apong, employment agency nga pangiyas kan may kada kayo, that is, Pacific Star. Ayan. International Recruitment. And JP Ancheta pa shoutout po kay papa ko si Robert Ancheta Idol and Jong Capoyado Legaspi Jr.
Pasyalat nga po, yung tatay kong masipag na nagpapasada ngayon si Pedring Ligaspi from Aurora, Isabela. Ay, apo, kananod kayo. Nakita ko pasada. Of course, wear your ano tawag dyan? Face mask. Kapote. Kapote. Ayan, tatlong kayo mabasa. And, Magic kapote. pag ang sinyo basi, baka nung mabasa mo at itiling at itabukbukot yun. Good day mga karuba. Pa-shoutout motovloggers of the North from Vinmar Motovlog. And hello Tante Maria Peters, Dagitig Bibuya. Crisaline Gascon, ako si JB. Crisaline, naulit mo rin. Veronica Castillo, pangabakan takon asir. Haha, awon load kon. Kung natatayi panagpapugto tatatay. Christina Soriano Talosi, good afternoon po. Pakablawa man ni hipag ko nga agkasangay. Itangal daw kan family Talosi. Request ko man ako na jay kuton tital-talon. Kuton tital-talon. And good afternoon mga idol. Pabati man ni tatay ko birthday. Tatang Ani, awan sa bali ni Tatang Ming, siguro to eh. Awan sa bali ni Danilo Dalicon dita San Pedro Ross, Isabela. Thank you mga idol. And Karin Pimentel ko na hello po mga idol. Happy to hear all your Ilocano songs. I'm RFW watching from Hong Kong. Stay safe po mga idol taga Ordaneta City, Pangasinan. Shoutout po ko na. Okay nga Rod, ko na to ni 0917, ko na to ni Hi idol, kay kuman nga kablaawan to anak ko nga ni Dieter Martha Damano. Happy 17th birthday today. Greetings coming from Mama Maricel Irever to Kanangan Angadanan. Baka of Kanangan Angadanan Isabela ko nandito. Ayan. So that's it. And here is another one. Apo kami kaya nga pindahin na po dagito. Isong may sa laangan. Panikas ko man, J. Corcoran tong idol. Isakit ko taga Santo Domingo. Kirino, salamat idol from 9732. And sige bye. Nang pidutak ba sa bali. Hello mga idol, pa-shout out. O ka. Napananan. Biglang na pukaw. Ulita sa bali rin. Kablaawa man manong na ni Venus Kabadin, ken dagitoy anak ko, Nove ken Ordin Edna Bargiwang ditoy Bacolod Kawayan. Pa-request man diyay nagsakit man Brian. Nagsakit man Brian. Mga idol, bakit po mahina ang audio po ninyo? Pero sa commercial malakas ang audio from Norberto Gazingan. And boss John Mark Taiman Kurkurantong kano. Thank you idol. Epic Sam din yan, baka mahina. Dito live. Baka doon sa kanilang mahina ang ating ay kaya pala tinatanong ng technician kanina kung pwede pang i-volume. Halos may sagad na sabi ko. Ilakas mo pa dyan, baka sa kanila yung sa live natin sinabi. Okay, ngarod. Another Naimbag nga walang mo karuba watching from Cavite from Boy Golden. Okay nga rin, para ka lagi chismosa man dito. Ay! Ayan, we just tried to be safe. Ito mga min talagang medyo nagregatag basa. Ulit-ulit kami pa yung basaan, barbaring no, baka no kamali kami aji kaya entry ti mali. So, iti nabasan tatay Manglalabos. Yan, tagaya Manglapos. Manglapos, ayan. Sabi niya. Yeah, Manglapos. Archie Manglapos. Yes. No agrong spelling or may salang. At least nalakalaan mo aji Manglapos nga. Apelyido ta ni Jan Lapos. Jan Lapos. Ano pa yun dito? Aquilino Lapos. Ajay anak ko ti kasadi rin. Hindi mo nung Aquilino Lopez aja. Lapos. Lopez yan. Oh, okay. Two lovely flowers man idol John and John Mark from Rhea Corpus. Lovely flowers. Sumakin ka tayo. Eddie Perigin. Ay, two lovely flowers. Kasi lang kasi ay? Wow. Naimbang mo na amin na po. Shoutout man dito Barangay Burgos. Paniki Tarlac. Uy, shoutout kanya amin dito po Tarlac City. Oh. From Arturo Alonzo. Okay nga Rod. And from District 1 Kawayan City, tatay ni Cristina Soriano Talosig. Yun na naman ni Donna Bell
Yanarcia Diego Ferrer. Pa-shoutout po. Iti family Yanarwa Diego dito Kapatuan. And of course, Ira de Guzman. Mga idol, pa-shoutout po dito sa San Ramon. Aurora Isabela, Ray de Guzman, Leon de Guzman. At si ex-kagawad Alex Viernes. Pati na pong asawa niya na kumare at kumare ni tatay. Kumpare at kumare ni tatay ko. Thank you. God bless po. And pa-request po ng Cure. Cure? What's Cure? Cure Antong. Cure Antong. And Roven Liporada, karuba pa shoutout mga iti family Liporada, kin Andres, dito Luzon, Kabatuan. Luzon, Kabatuan. Good afternoon mga idol. Shoutout mga nagiti amin nga agdeng-dengag dito yung Rangayan, Nagilian. Nagiti family Mahor, dito yung Ken De Vera, Ginaldo. Kablawak pa ngayon ni nanay ko, kan ni kuya ko, kaya nga Milo, nga nagpigsa ti speaker da nga, agpakpakanta, ti stasyon nyo, adya lang idol, God bless you and stay safe po from 532. Ayan, maraming salamat idol. And good PM idol, kablawak man ti family Dumo, ken family Gamilo ita, Kirino Vintar, Isabela ken ni Papa Edmond Dumo, ken Mama Melvi Dumo, ken kakabsat ko nga ni Ate Irene, Kuya Morgan, ating Veronica, Alexander, Ate Mabel, bayaw ko nga ni Royce, Malyanaw, kan kanakak nga nakatartarawit. Was nakatartarawit. Roy, Zeus, Malyanaw, Shak ni Sheila May, Dumo, request yay, Arapap. Puro katado iti request. text messages, request. Dapat ito, dapat request di 7 inches. Okay nga rod, awan tayo nga rod, iti karuba tayo, baan iti dating nga sonata. For 200 pesos, dito yung Apo official text line ting kay pagpugtuan. Dito yung 0917-150-0361. Memorize na. Ulitak, dito yung Apo text line di pag textan nyo. 0917-150-0361. With the title of the piece. Ayan. Only? Yes, the title of the piece, your name, your age, and address. Okay, and sige. of course, this is being brought to you by our brothers and sisters, apong OFWs, or living outside the Philippines. Nga nasaya at mutan itibiyagdan so nga they keep on giving us papremyo, of course, Kabsat Perito Talk of California, and manang Larina Flores of Quebec. Hello, Tonte Chartillanes, Canada. Okay nga rod, ito yun iti datlag nga sonata. Once again, ito yung official text line apo ti pagpugtuan. Kita mo garod Aglilipatan ading ko, jakun marik na inka panagdungo, naumakon nga gururay, agpadpadaan, ti isa sang pet mo. Aglilipatan ading ko, itutured ko sa empapanaw mo, bitbut ti arapaap ko, takay kayat mo met, iti umadayo. Paupawilan ka, tagandot ko ngagden na takuman, ang inuwadag nagsamkino na, agurayak inggat makaurnong ka. Paupawilan ka ading ko, paupawilan ka, dagsanggasat takinay kayat mo, umadayo dito'y den na. Ado, iti pumpugto, as in nagado, teknik-tingkag kanyata. May mesa lang, di ka na sa unod ito. Talaga nga nagado ta. Ano namin? 274.
Tagandat kung agden na takuma ang inuwadag na sang kinuna aguraya kinggan makaurnong ka paupawilan ka ading ko paupawilan ka daksang gasat takinay kayat mo umadayo dito'y den na ading ko alin lipat entan karing karita waswasentan ket di nagtukuman subsublianan tanalabit sa anak tunawaya paupawilan ka tagandat kung agden na takuma ang inuwadag na samkino na agurayat inggat makaurnong ka paupawilan ka ading ko paupawilan ka daksang gasat takinay kayat mo umadayo dito'y den na daksang gasat takinay kayat mo umadayo dito'y den na. Okay, Carbo, we'll be back with more songs, more requests, and more prizes. We've got the news. Ang patuloy na pagsunod sa ating mga health protocols. Huwag na ho kayo munang lumabas. We've got the hits. IFM Philippines. Kapag kintab ng sahig ang pag-uusapan, dito na tayo sa number 1, Star Wax Floor Wax. Kintab ay to the max. Tayo na't maglinis ng sahig, kuminding-kinding tayo mga misis. Kapag kintab na pag-uusapan, dito na tayo sa number 1, mag-Star Wax Wax. Star Wax Wax, yan ang kintab na to the max, max, max. Star Wax ang number 1 floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ng tubig, balikintab ang sahig. Star Wax Wax, Star Wax Wax. Star Wax, di amoy gas. Star Wax ang number 1 kintab na to the max. Star Wax Floor Wax, ang number 1 floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. With Fabric Conditioner, may Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. No ouch, ouch. Walang hapdi. No ouch, ouch. Para pumuti. Awan ouch, ouch. Di White Rose Kojic Whitening Soap. At the nagpaidu mga Kojic Dipalmitate tap na awan side effects ng skin irritation when you over-drying. Kojic nga awan of guess. Wow, wow. Ang White Rose puti. Oh, wow, wow. Puting walang hapdi. White Rose Kojic Whitening Soap. Kojic nga kinis, Kojic nga pudaw. With regular use. Oh, wow, wow.
White Rose, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Iba-ibang mga balita sa sulok ng bansa, kanya-kanyang mga salita, iisa pa rin ang naghahatid ng mabilis, malinaw at may katotohanan sa Luzon, Visayas at Mindanao. RMN, ang matunog at pinakikinggan na himpilan sa radyo. Number 1. Radio Mindanao Network, ang totoong nationwide network. Anya dito, kap-kap yung kwarog. Dahil man, best kape, inuman coffee ba daw? Kap, anya tirik na. Matipot ang kap-kape at di best kape. Nagnormal mo to, di pa nagbawas kun pa nagisbaw. Nagsaya aton na. Matipay ang ato ti blood sugar ko ta sugar free. Agawit ang karutan ba daw? Tinakamag kapon ti mas kape, inuman coffee. Uwan kagayam, at tuyan ti kape nga mang salakning biti sa luna. Best Cafe 18-1 Coffee Mix. Nagpupunipunan na gitimulmula. Nga ato iti may na benepisyo iti magbagi tayo. Kas kung ay mango seed, guyabano, agaricus maso, stevia, moringa, canvaricas, manipod pa iti Japan. Isuan og kapkape kan kaka, i-Best Cafe 8-in-1 Coffee Netan, kape herbal, sugar free. Magatang kadagiti butika. Kumain sa... This is IFM Philippines. Mga idol, oras na naman ang ating kunitan. It's been a long time. Samahan mo ako sa pagkikinig ng drama ng life mo. The Music and News FM station of RMN. Isabela, muling sumasa inyo po ang ating palatuntunang straight to the point. Pag-uusapan po natin itong kanilang mga ginagawang hakbang. Mga nakatanggap ng ayuda mula ko sa DSWD. In Kawayan. Hi, boy! Ako si Radyoman Chris Estolas. Idol, Chupaeng. Juman, Rowena Muncha. Idol Yuki Nana. Radyoman John Soriano. Idol Vita Pantasya. 98.5. 98.5. IFM Philippines. Okay, we're back po. And adatin na nga pagtatay as early as 12:57 tatay simumbat introduction na pailaan. And after that, nga na iparawar ko dinagan na awanin tinasip si puta kung tikin ado tinagsangpot nga. Ana, naiparwar. Wan, edi. Sa nagmatin sa... Apo, si kalaan talaga medyo grindi pa nung umutatan. Idi na Ano pintot yung ko. mga makabluno ka? Idi na pintot ko dinagan na apo nakita talaga ti notifications talaga mga nagtudo. Apo, bagyo signal number 4 itikado iti nag-text message kaya nasawan adaw iti agbibuya kada ito idua apong kakataraki nga pagayam yo. Apaw, nakita ka. Ayan nga rod, iti sumbat 16 years old from San Mateo, Quirino, Isabela. Kusto ti sumbat na nga paupawilan ka. Ayan. Nakaado na na. Well, nakaado nga ruden. Ngem di na yung kabel. No, mono tawon mo dyan, Mark. Di na akangamin ang mo. Tatano muna kung matitawon mo ay kat itita kanya na dayay premyo. Ngam di na ka mamam mo. Yan. Barbareng lang no muna no tawon mo. Ulitin ta. 16 years old from San Mateo, Quirino, Isabela. In 5 seconds, no di na mapugtuan na sorry. So mano tawon ni Jan Markan. Kabsat ading. Kabisado na ata. Okay. Once again, from San Mateo, Quirino, Isabela, 16 years old, 27. Muna. Oh. 27 years old din isuna kuya nga awan iti asawa ng tutuok. Awan, matimpang pangabangan natin o kasi pagbangan na garon. Okay, we have a winner, of course. Among talagang avid na ito yung listener ta amo na lagi ito yung Wena. Okay nga rod. Congratulations sa ating Monalyn Abenio. Yan. Namita dati, hindi ka di? Napalit ito, hindi na nga bakti tabukol ni tatang na. Oo, nga ingay na ito, tahanda pa yung nagipat pati ko iti lamos. Di ka di ingkarina iti nga apo, mang titanto iti lamos kung na nagkana tatam awang pa. Ayan, girita ka na ulit nanti nga Perlita iti happy 56th birthday no bigat, tamamadengag na kanon. Ayan, happy birthday, Kabsata Perlita Ildefonso Lucas. May isa kadagiti, pagsanggiran na po ti 4 decade Hong Kong chapter. Iso nga numabang kay Hong Kong, don't worry. Ayan, ta, at dadagitay FDD Hong Kong chapter apo nga mga iwan kada kayo di jay. No ma-terminate kayo apo. Customer. No, at dati sa gubanit yo. Okay, that's it. The benefit of having
a group like 4 Decade Duo Hong Kong chapter. And of Yes, course, naman. kung ano naman ni Dario Bautista, GM Lodge, pa-shout out naman ako na madamang agluluto tinola. Pa-shout out na din Moto Dario. Yun. Nag-chat siya sa group chat namin eh. Yan, shoutout sa'yo, Moto Dario. Lyrish Balfro, pabati naman po ang mga ama ko, nakasalukuyang kumakain. Iris po ng Kulalabo del Norte at pa-play rin po ng Wonderful Tomorrow Evening. Wonderful Tomorrow? Oh, yes. Tonight. And Chris Teta, pa-shout out Kuntapay family. Iti Aurora Isabella from Chris Teta, Bulacan. Thanks mga idol. Kung naman ni Kuya Joseph agtarap niya. Mabalin nga ta buludan jay tabukol na insan. Iso kanu ti agas ti supot-supot ko. Ha ha ha. Kung naman. Po citizen lang ata ba ya? O citizen. Take citizen. Do ang klase ti supot-supot kuya. Supot-supot ti bagay kung supot-supot ti pensyonan. Pa-shoutout po from UAE. I'm your Abid fan and listener from Bernadette de la Cruz. And pa-shoutout lods from Sian Jov Moto Venture. And hello to Francis Adrian Dalit. Natudungal daw iti Domingo Caruba. Kablawag man ti panagkasangay ni Ninong ko nga nataraki Manayon aka Dayon Soriano Makugay. Papaitan lang sapat na. Ano naman? Ayan. Naku na ni Ate Ella. What did thank you ading kastaw na iluk na kano ni Auntie Perlita Eldefonso. Teng. Dik nang gagjay o muna nga pa shout out ko tatay master. Una na ni Bin Marmo to vlog iti San Mateo. May tsangan labatan na. Sige. Sige. Sarito to na. Pa-shout out man kini Roger Mar Angelito, Clavel Angelito, Claire Angelito dito Guam, San Guillermo, Isabela. Salamat ko kunana ni Rogeric Angelito. Apo maya Ay, apo ya. Happy watching ating GM from FDD Hong Kong chapter family. Yan, ingat kay amin dito Ate Ella. No, ayan yung nga banda dito Hong Kong. Mga idol, paikablaw amin nga pamilya Inocelda. Jaya Sinait, Ilocos Sur, salamat idol. Idol. I-D-L-E, idol. Ganun kasi idol. And mga idol, jay mamut anak ko, pangay ayo, mga ramid modules tanay deadline man into rabin. Nawansera kun anak ko. Yan na. Pwede mi pa nga na i-transcribe ako. Kung garaw, maulan na hapon po, Idol June and Kuya Idol Jem. Pabati po sa Valeriano family from Cabulay, Santiago City, Isabela. At ganoon na din po kay Mama Francis Marie, Tatay Eduardo, Tatang Hilario. Salamat and God bless po. Okay nga raw, puro dita motan, iti basa. Sige, basa ka dita. And of course, pumili ka matisunat na kanta po, nagado talaga Papa William ka ni, nagado. Okay, agor ka nagaduda nga talaga. Okay, kung na to, ipag-greet po ng happy birthday kay Roosevelt Molina, Junior Lovenak, ano naman? God bless you. Thank you po from Rosemary Molina from Tabuk, Kalinga. Yun po nagadayo ti pagkadanon ta. And may sakay na ba nga malamyo, my idol? Greet ko man, bagat ko nga birthday tata. Nga ni Catherine Nagkawili, Krela, it's me. Elmar Krela, nga taga Villa Miguel, Quirino Isabela. Request ko man na love remain. Tas ako ko bagat ko, agyamanak. And idol, kablaawa man tay boss ko nga gwapo nga ni Sir Felix Cereales Ramones. Kablaaw big gwapo ko na apo Diyos ko. Sigalat na mga ibaga nga gwapo ka naon sa bali mga ibaga dita. Okay, naimbakal daw yung amin mga idol kablaawa man damamang ko kinipapang ko nga kanayon nga gindingeg kanyayo kada Domingo nga awan sa bali. Awan tiliway da nga ni idol nga isuda mamang ko Mailin Sagon ken papang ko Abraham Sagon dito Dismuray Kawayan City Isabela. Pa-request mo di kanta nga ulila ak it's me Evelyn Agbayani iti Rizal San Guillermo Isabela. Salamat mga idol. Nag-textan niya ding Monalin ko nanay Kuya JM, pa-shoutout kuya. Kiniinang kinitatang ko ni Auntie Nasing. Kuya, may kay toy kanti tinubong agraman jay lamos nga itod mi kuya. Wahahaha. No addan to maala na Una na may kapi kasi nga Nariga nga minin ti agban ni itatakadag tabukol. Hakas la idin apo nga ado iti makanitag lawlaw. Itatan talaga nga nasaya at damo duwa nga maala. Dagrequest talaga ti Two Lovely Flowers ni Two Lovely Flowers. Amo actually dito. Siyak pay ko ni Francis Adrian Dalit. Aji man dinaraling kanta sa malaman nagiti makabaol.
Hehe, from Kuya Joseph. Oh, who's this calling? Okay nga rod, tiraan ta dita dinarling kanta. Amok nga nabayag nga hanta na kantan, sino katanta pa yung lyrics Mga raw. Tapos ang request pa ni ading Prince Hartsiason diti Baggaw Cagayan iti Big Man. Oh, kita aman ibagada nga nakapoy-kapoy dumano nga rod dijay Baggaw Cagayan iti signal. Na pigsa bato na siguro pakas diyan. Marod, Banda okay. raw. As requested, para kadto iti babagmad nga man in love ito bring. Nulang kuma kurso na daka. Uray bakbaket ka nga amang. Uray kuman basta natanang ka. Ay kumaay ket nalabit dinarling ka. Aming pagselselosam. Gagayin kuin ka pakibiyangan. Kakabagyak kaap-apan. Naglaing kan no di kumaay ket dinarling kan. Tagi ko en naktumet uray saan. Iturong mo iti pagayatam. Anak met nga agbabakit. Ken di ta kortam jak to kumpet. Uray nga tanhaan abumaknang. Kaawan di ta pagragsakan. Simple abyak nga dut kapagayam. Day tatiin nakalikaguman. Datay ko nam abinaduan na ay nasa anak met anak daw dawat. Idi nakita nak sinustentuan nakas anak ngem idi pay lang agduduwaat. Idi kwan na maliukan isidir mo siyak nas daawan. Dandanin ana darling kan nagbababawi ako matatan. Tagi ko en nagtumet uray saan. Iturong mo iti pagayatam. Anak met nga agbabakit. Ken di ta kwartam jak to kumpet. Uray nga tananak abumaknang. Taawan di ta pagragsakan. Simple abyak nga adut kapagayam. Day tatiin nakalikaguman. Tagi ko en nagtumet uray saan. Iturong mo iti pagayatam. Anak met nga agbabakit. Ken di ta kwartam jak to kumpet. Uray nga tananak abumaknang. Taawan di ta pagragsakan. Simple abyak nga dut kapagayam. Day tatiin nakalikaguman. Okay, Karuba, it's 16 minutes past the hour of 1. That time check was brought to you by Joy Antibac. Iwas germs, iwas sakit. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. We've got the news. Wala ni isang Pilipino ang tinamaan dito. The only way to fight COVID is vaccine. We've got the hits. IFM Philippines. The Joy 1050 pack, ingana kinsina swak. Sobra kabitoy kasano. Ti sikreto, basit duwa pulok at limang at dadati. Tiro nga inawan swak, basit nga danom kiwarom kan pabulaong. Sobra ti bulana, sobra ti beton. Basit duwa pulok at limang at dadati. Tiro nga inawan swak. The Joy 1050 pack, ingana kinsina swak. The Joy 1050 pack, ingana kinsina swak.
15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Sa panahon ngayon, high-tech ng lahat pati sakit mo to the highest level na din. Kaya dapat ang suplemento mo, di pipitsugin. Dapat dekalibre, yung kayang labanan anumang uri ng sakit. Kaya't mag Sulfon Plus Gold ka. Sulfon Plus Gold. Ngayon, mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Sulfon Plus Gold. Pinaghalong mangustin, ampalaya, garlic, malunggay at spirulina. Kaya dito na tayo sa subok na Sulfon Plus Gold. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Narito ang isang patunay ng sarap at bisa ng Major Soya Coffee. Ako si Jenny Lynn Salvador, taga San Miguel, Ramon Isabela. Sumasakit ang tiyan ko pagkatapos kumain, nahirapan ako. Sinubukan ko ang Nature Soya Coffee. Natulungan nito ang pagnormal ng feeling ko. Kapay mo ng cafe, Major Soya Coffee. Mabibili sa inyong mga suking butika. Narito na ang superhero ng iyong kalusugan, Sulfon Plus Gold. Ngayon, mas pinalakas, pinagaling, pinahusay, Sulfon Plus Gold. Siksik sa pinaghalong mangustin, ampalaya, garlic, malunggay at spirulina. Sulfon Plus Gold. Epektibo laban sa diabetes, hypertension, cyst, tumor, pamamaga, fatty liver, blood cleanser at marami pang ibang uri ng sakit. Kaya't mag Sulfon Plus Gold araw-araw. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Kapag doble, okay! Kaya dito na tayo sa Suplemento in 1. Santon Plus Herbal Capsule. May mangustin at malunggay. Dobling sangkap sa isang kapsula. Inumin araw-araw. Sabay ng wastong pagkain at pag-ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule. Ang Suplemento in 1 na maasahan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa lumang uri ng sakit. Sa gitna ng pagsubok ng panahon, sila ang nagbibigay sa atin ng pag-asa para lumaban. Gusto ko pong magpasalamat sa mga frontliners natin sa buong bansa. Sa mga pumapasok sa kanilang trabaho para tugunan ang aming pangangailangan, daghan salamat. Sa militar, kapulisan, security guards, volunteers, pharmacists, grocery merchandisers, janitors, cleaners, traffic enforcers, bank employees, barangay officials, journalists, damo gid nga salamat. Marami kang mukha, iba't iba ang iyong pangalan. Dalangin ko kaligtasan mo nasa unahan. Sa mga health workers natin sa iba't ibang ospital, maraming salamat sa inyong tapang sa pagharap sa kalaban para isalba kami sa panganib. Sa mga doktor, lalo na sa mga ibinuwis ang buhay, kayo po ay tunay na bayani at hindi namin kayo makakalimutan. Salamat po. Naharap mo buong tapang, di nakikitang kalaban, habang kami ay kasama Ang RMN Networks ay sumasaludo sa ating mga frontliners. Sabay-sabay nating labanan ang COVID-19 para sa bayan ni Juan. Salamat sa lahat, sa'yo nang nasa unahan. Merry Christmas, Idol! Merry Christmas mula sa IFM. Ang hiling namin ay sana all pagpalain. Merry Christmas, Idol! Merry Christmas mula sa IFM. Ngiti lang, Idol, Pasko ay happy pa rin. Sa 98.5 IFM. Medyo nagulo, hindi pa nagbiyahe. Okay, still we are on signal number 1 apo and uri no kasta pagyamanan tayo apo tahan nga sida tayo tinadalapos na apo kakanat apo nga iti mapaspasama kita glawlaw we have COVID, ASF, when are the African swine flu, awa mo magatang nga baboy di jayan tayo ngimbi na pa din dapat iti paspasama. Nagdepas sa kitipagay, we have 12 pesos per kilo. No, napintas itipagay mo. Ngamno, daksang gasat na nangisit, I got 8, 7. Rigat. Nasayatan, dagita ipirmi pa nga, dito duma ko nata ipakanda pa yung tipatol at tanta mga mapakinabangan.
Rigat nga talaga ito ay agbiag. Ito nga so lalaingan tayo po. Nga rod, as gapota November 1 tata, aldaw dagiti kararwa ket at naman iti trivia mi kada kayo for 200 pesos. O kita amat. Lalaingam ti kumita tabalong. Jibanda? Ita text line. For 200 pesos, itultuloy yung man. Dito yung kanta. Dito yung text line tayo 0917-1500-361. Of course, with maudi ginaganan basta una di upat nga upat nga lines when may nga stanza nga dawaten may. Ngamen every November 1 idubing kami pa ano kita lawan nga introduction. There was a love. Idubing kami pa apo we used to make carolings kada giti babalay. Carolings ko man atoy Christmas ngamdi kamuno yung ti awag. Inteyo agkararwa ko na no ka. Which is no longer happening right now. So as part of our culture and tradition, nagasat kami abo nga ubing 80s, 90s ta amumi dagiti nga kanta. Ket padasin tayo man, no, dapat makaamu ka na kayo. So dawatin mi iti last stanza na dati nga kanta. Ket no amuy abo, si kanti mga bakit 200 pesos. Amu ta kasi 90s ka 70s, 80s lang ti makamu. So kanta ka di first 3 lines. Kaluluway dumaratal sa tapat ng durungawan. Narigat ti ko na dito iti tono na tawan tono na dubing kami. Kasto kay ulit. Sige ba ang mga eko na. Sige. Kaluluway dumaratal sa tapat ng durungawan. Ang pamilya'y tinatangtang, ginigising ang may bahay po'y gising kayo, kaluluway naririto. Dito lamang ang distanso, pagkahango sa purgatorio nang galing sa langit na may gayon din. Ang bilin ng Diyos sa amin, kayong lahat ay libutin. Natutulog kamang ina sa katre at sa iyong kama. Sumandalit magbangon ka, limusan ang kaluluwa. Notan, another the last nga istansa nga. Ngarod, orayang balong, barbaring no adati makaamo iti dayta nga last line. Last istansa. 200 pesos worth of load. Awan sa makamo. Awan, medyo narigat nga talaga dito. Aji mo, title na, pugtundahan nga title apaw. Aji last nga istansa na. Last nga istansa, 4 stanzas dito. Sige. Pag-urayan, bumasa nakti... sakti mangkita. Mga blaaw ko na ni The Two Little Monkeys, aka ni ating naman nagandya tapsaan niya Cecil nga Peraltan. Cecil nga Peralta? Nga di Canada. Para na karubamak, pasyarat naman po sa mga family ko dyan sa Pinoma, Kawayan City. Nang runa kini father ko ni Fernando Peralta. Kini apong ko nga Leonida Panya Peralta from Calgary, Canada. Yan, shoutout kanya yamin dita, Calgary, Canada. Pasyarat na din ang Eugenio family, master ti Barangay Makalawat, ang adanan Isabela, Agiyaman. And from Zoel 763, hi Karuba, Kuya Jun and ading JM Baronga subscriber po. Oy, maraming salamat po. Domingo family from Calgary, Alberta, Canada. Pagritman family, mi Jay Villasis, Ken Balungaw, Pangasinan. Thank you and God bless. Ayan, thumbs up mga host. Shout out Idol JM from Vlogger Region 2. Brian Enrique tinaga na, shoutout kanyang Lods. And good PM mga idol, request jay Uncle Berting, isagot ko kinitatang ko nga Catalino Juan nga naggagot kan amin nandito ay Juan Compound, nagyaman ng idol. More power to your program from Merly Lintaw. Adan nga ba kan? Ada tinagkusit. Ada nagkusit, sinaw? Ato yun tinagkusit. 47 years old from Barangay. Nagkusit talaga? Nagkusit. Ngamen, ada paglasinag di jay source no dito di internet. Di Facebook. Oo, anak ko na. Copy-paste ka talaga, iso nga hantang nga basainan. Sige. Naamom, because of the letter O, diyan tililimusan. Ay, pati dita. Okay. Sige. Nag-search ti Facebook ato no Google. Sayang. Kwasit ka, kwasit. No, kung masino ka tanalaing jay, aji nga ti paglasinan ng kabel ko Wen. Sayang. Nagaduda actually nga nagkusit. Agpapada da amin. Kitam.
Anyway, glad dati source na dito. Jai. Shoutout ka rin kina Ma'am April Juan, Kabakungan, Bayukan. Ayan. At dagay yung tinag-comment ko na ni, dito YouTube ta. Ko na ni Domingo, Zipagan, mga idol, anya jay agency nga ipla-plug yun ka dito. Kaya't kung may kumati asidagnak agawi doon. Kaya tagbirok nakbarong nga agency, ag sublid doon Saudi Arabia. Okay, open na po ti Saudi Arabia data. So, just key in na po dito internet yo. Birukin nyo lang iti Pacific Star International Recruitment Agency. Or Pacific Star International Employment Agency. When? Yan. Pa-shoutout man Kuya Amak from Hazel Agustin. And another Tino, nupay saan nga nasaya at ti panawon manong June nga katukayok. Opo. Kan dyan nga kablawan kay latay tinasayat nga aldaw. Maragrag sa kanak ngagbuy-buya kay nagdengdengag kada ito'y programa yung mga idol. God bless from Carlito Felix. Wow, kabagya dito. Felix. Kasi di last line na tayo dyan ngam nagaduti si mong bat ngam copy-paste apo di Facebook ta. Nakita nga da paglasin ang amin dyan. Kung kami po'y lilimusan, dali-dali po kami bigyan, baka kami ay pagsarhan ng pinto ng kalangitan. Sisa man mo. Kasyay. Damdama ya? Damdama pa yung mata na. Partak. Ay, kitaan. Nagsinyasan. Sige nga ro. Nagsubli kami after a few minutes. Information. Music. Entertainment. IFM. Philippines. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa komentaryo, may paninindigan at prinsipyo. Sa paghahatid ng mga balita, mabilis at totoo. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Yan ang mga radyoman ng Radio Mindanao Network. Tunay na mapagkakatiwalaan. Yan ang Tatak RMN. Ikaw, anong kwentong Marcafe mo? Nanay, ano po ang pangalan, edad at taga saan po kayo? Ako po si Virginia Isabela, taga rito sa Barangay Villa Victoria, Alabat, Quezon. Bakit po kayo niinggan yung uminom ng Marcafe? Mga 1 taon na ako umiinom ng Marcafe. Ang nararamdaman ko, madalas talaga ako mahilo. Pero nung ako'y uminom na, unti-unti siyang nawawala. Hanggang sa ngayon, nawala na siya. Isend na ang natatanging kwentong Marcafe sa ating Marcafe official FB page sa ating hashtag Kwentong Marcafe. Ikaw ang bida. Kahit may pagsubok, tuloy lang tayo idol. Tuloy lang ang Pasko kahit simple. Sagot na may tugtugan, kwentuhan at tawanan. Sa IFM Pasko'y happy pa rin. Merry Christmas idol, Merry Christmas mula sa IFM. Ang hiling namin ay sana all pagpalain. Merry Christmas idol, Merry Christmas mula sa IFM. Hindi lang idol, Pasko ay happy pa rin. Sa 98.5
Okay, blessed Sunday mga idol. Mary po ito ng Barangay Dagupan, San Mateo pa. Shoutout po sa nataraki kong tatay, Pepito Castilco. At sa lahat ng taga-Barangay Dagupan, San Mateo. Pakikan tayo mga idol ko sila pagkasalamat. I guess Castillo pala tayo dyan. Okay. Awat tundinukmaat unka ay ayama intaro taamaat sisiwit unna ata nukad nukamanyo to kayan na imayo isunga maanyo sa tuon sisiwit ko sisiwit ko sisiwit ko nulumawaat borboron ko sumurag noog gamanyo tasakon dinampaamo. Basta man dyan eh. And of course, happy birthday kini Kapa Barako. Iti anong barangayan? Barangay ng Nama. Kabatuan Isabela. And of course, nabilbilig ko madatang nga birthday no dati ipatulod na dito. Ayan nga ko. Barako nga kape. Wala. Thank you ading di pa shout out ko na niya The Two Little Monkeys. Kumusta ka no Tito Ken Lolo ko na ni Cedric. Wow! Okay, Cedric. Please find time to take a vacation right here in the Philippines. And a lot of people misses you so much. Nagluumugon si ka. Oh. Wow, permay. Aha. Makawag nga tayo Lucano. Ate The Two Little Monkeys ni Cedric Mino Tagalog lang maawatan nan. Kin English. Ayan, ato ti kayam na to. Imoy ko binisita igaw di sokot na nangitlog si duwa maam-amaan siya nubiun niyo maam-amo mampakada kayo tapno maagaman nyo sa tuong sisiwit ko sisiwit ko sisiwit ko nulumawaak boroboron ko sumurag noog gamanyo tasakon dinampaamo sisiwit ko sisiwit ko nulumawaak boroboron ko sumurag noog gamanyo tasakon dinampaamo. Maulang hapon, babati nga po sa nanay at tatay kong gustong-gustong nakikinig sa inyo. Tatay Roding Domingo, kentay na pintas nga nanay ko Elsa of Kanan of Cabatuan Isabela. What is Kanan? Is that a barangay in Cabatuan? Siguro. Yeah. Nanay ko Elsa, Kama. Paano? May Kama kasi siya. So, marahil from Kanan, Cabatuan Isabela. Right. Okay nga Rod, may sapay nga Sonata Balong. Ne? Masunod na mata? Sige, tistingin tata. Matik nga kabisado. Matik kabisado ta? Well, ajila Sige. ta. Kaya mo, sige, go ahead. Sige. Kanta na. Ay, ayaman ta nga. Hindi ka mo lyrics na dito yun. Mas lakaktos lang. Damagek man ken ka no ay ayaten nakmetlaeng
Tangamin jakap-kap nekan no di si katay mangisawa. Adut sayang guseng kasla di nagpaggugustuhan. Takino na kanpay jak may bagay Sa bali, dinirik. sa sadiyam. Testing number 2. Damagek mangken ka sinutpud nung adda ta puso. Tay ka di madamdamag ko wenno siya piman anano mo. Kaya't kulat manigurado kaya't ko tay napaypayso. Tanariga ti may kulbo no manglimlimo ta ayat mo. Practice number 3. Anya ka di ti agpayso a lugar to'y ayat ko. Anya ka di ka ikariyan nga pudno unay a puso. Di mo sawen nga awan sigurado nga ipatay ko. Ipatay ko biyag ko kinaulpit tanakem mo. Bueno, kaya nati agawis ni Kapitan Barako di jay RJ Tampayan. Dumagas tanong ko na. DJ ka? Tampayan. Nama? Adayo de je. Adayo de. Pag-share ka na lang, pasang pay tilapas. Ay, mate. Sabi, atutudo, di ka di. After Genueva era, dire-diretso pa eh. So, digti F1, kanigid nga kanto. Once again, happy birthday, Cap. Damagek mangken ka sinupud nung adda ta puso. Tay ka di madamdamag ko wenno siya piman anano mo. Kaya't kulat manigurado kaya't kutay na paypayso. Tanariga ti may kulbo no manglimlimo ta ayat mo. Anya ka di ti agpayso a lugar to'y ayat ko. Anya ka di ka ikariyan nga puno unay a puso. Di mo sawen nga awan sigurado nga ipatay ko. Ipatay ko biyag ko kinaulpit tanakem mo. Anya ka di ti agpayso a lugar to'y ayat ko. Anya ka di ka ikariyan nga pununay a puso. Di mo sawen nga awan sigurado nga ipatay ko. Ipatay ko biyag ko kinaulpitan akin mo. Ipatay ko biyag ko kinaulpitan akin mo. Ayan. And of course, last but not the least nga, mapalit na kanta. Agor ka dati nag-comment. Anak ko na. Kung ano na yun, Dan Tamsak pa-jacket host. Hindi ko alam. Pa-jacket host? Oo. Sa mga nag-ELS kasi to eh. Lalagyan mo siya ng jacket. Parang yung ading exlator. Adi liabe. Kasi lang kasi siya tikay na sawan. Dati pa-jacket. Bueno, Dato Little Monkeys pag-explain man.
Anak ko na. First time ko LS eh. Ano, what is LS? Live streaming. Okay. Okay nga ron. Para ka nagiti hampay, napadasan, iti nakasikog, tira umang palong. Kaduan tatan, kitag dendenan, handa pa'y piman, nagkalkalaysan, awan pa'y kitdinitan, iti inarman, no kinursunadadan, at tinirudan, no kursunadan, leta abalasang, ay kitpaspasan, libubuntugan, itiramon natay kalalaingan, apanagaren mo gan santo sikugan. Siguraduemo Wenga, baraw kargaamon isunti mapaspasamak, sakbay iti kalaysa, dakelin buksit na. Masikugen, masikugen Isukan ng aming ti uso, testingin no aglobo, tapno sigurado. Amangan ngamin no, awan gaya matres na, winatitid na tras panas ka. Isumati makunakyan ka, basta nakasagana ka, no tumiro ka. Ay ket kumasarkan, padasemeten, iti makidenan, urayhan pa'y nalpaskalaysan, urayawan pa'y kitin, iti inarman, nuwada kursunadamon ay tumirukan, no kursunadam, day kaabalasan, ay ket paspasam, limon buntugan, itiramong natay kalalaingan, apanagaren mo kan santo sikugan. Siguraduemo Wingan, baraw kargaamon isunti mapaspasama, sakbay iti kalaysa, dakeleng buksit na. Masikugen, masikugen Isukanong aming ti uso, testingin no aglobo, tapno sigurado. Amangan ngamin no, awan gaya matres na, winutitid na tras panas ka. Isungati makunakyan ka, basta nakasagana ka, no tumiro ka. Ay, apagas talaunay Akit kumasarkan, padasemeten, iti makidenan, uray awan pa'y nalpaskalaysan, uray awan pa'y kitin, iti inarman, nuwada kursunadamon ay tumirukan, no kursunadam, day kaabalasang, ay ket paspasam, buntugan, itira mo natay kalalaingan, apanagaran mo kan santo sikugan. Babababaak, babababaak, sika agpartak, sikan agbaak, babababaak, ak, babababaak, babababaak, ak, babababaak. Well, apo, may sama na po nga quarter de tanso. Magsubli kami, kalpasan sa magmamano apo nga palagip. The latest news. The only way to fight COVID is vaccine. Magkaisa talaga tayo dito. The hottest hits. I'm a sucker for you. Can't write another day bleeds into nightfall. Walk away. You know IFM Philippines. Narito na ang superhero ng iyong kalusugan, Cellphone Plus Gold. Ngayon, mas pinalakas, pinagaling, pinahusay, Cellphone Plus Gold. Siksik sa pinaghalong mangustin, ampalaya, garlic, malunggay, at spirulina. Cellphone Plus Gold. Epektibo laban sa diabetes, hypertension, cyst, tumor, pamamaga, fatty liver, blood cleanser, at marami pang ibang uri ng sakit. Kaya't mag-Cellphone Plus Gold araw-araw. Bibili sa
malapit na butika sa inyong lugar. Marami na ang natulungan ng Nature Soya Coffee. Ako si Judy Ann Tagtagon, isang estudyante sa Ramon Isabela. Grabe ang pananakit ng tiyan ko noon dahil sa ulcer. Nahihirapan na ako kumain. Uminom ako ng Nature Soya Coffee. Natulungan ako nito sa problema ko sa ulcer. Kayo rin, gumamit na ng Nature Soya Coffee. Mabibili sa inyong mga suking butika. Sa panahon ngayon, high-tech ng lahat pati sakit mo to the highest level na din. Kaya dapat ang suplemento mo, di pipitsugin. Dapat dekalibre. Yung kayang labanan anumang uri ng sakit. Kaya't mag-Southern Plus Gold ka. Southern Plus Gold. Ngayon, mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Southern Plus Gold. Pinaghalong mangustin, ampalaya, garlic, malunggay at spirulina. Kaya't dito na tayo sa subok na Southern Plus Gold. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Merry Christmas, Idol! Merry Christmas! Mula sa IFM, ngiti lang Idol, Pasko ay happy pa rin. Sa 98.5 IFM! Makig... Ay, kaya pa paano ko manjiruwaran na po. Biro ko di sugisok. Biro ko di lyrics na. We're back and of course, still kaya may kablawan ni Apo Kap Barako. Maidiw kami kumansyon ditan. Namnama. Abang talaga. And this one goes out to my sister Annabelle. Kaya ano dating ang sonata? Ilimay ay nakasuksukiso ay ening awan nidunto. Sika nga na. Siya di laylay ay patakaan. Ang siya di ay ang miniinsaan. Ay noon ni man biyahe. Lugan at maitang-itang masapul na pigsa di makina. Tanad ado di sangat ay kalsada. Dinay pandaanan ay kulao. Gobyerno ang kayo tumulong. Ano ang kun marisolusyonan? Yan anyo paaabuarin aksyonan. Dakdakam kit di salamat ni opisyales ay mababaas iling. Sing aniyo pa'y kaiman sakripisyo. Umadawi ay mananap si pundo. Kalsada kumaat pumintas. Kaani kud paaabot mapadas. Man biyahe at awat nakarelax. Ading alma na yun. Tabakan kuda din paggarigat. Ano? Nang na ay magkidi sa gabasi. Wada di dumateng pay ay project. Bantayan taadi makipikipi. Iliniyaan po maggagamis. No waday maubla ulay ibri.
tan mayatay talagas man kadani ulay no kananda ang adawi kanayon ay ibagan di man inang anak ko siya di naman na ulay no sinudi panpalinam wingi lugar ay napua ulay no sinudi panpalinam wingi awan nếu awan aku wingi lugar ay napua Napua. napua wingi lugar ay napua Oh, okay, we're back. di lugar nagdakkelam di makkelam sa sisaya ka Kapag rin na po ka, di lugar na di makilang. mga ron ana ayan shout out ka na kini Sir Emmanuel Castañeda Ore nagpigsa to daw, nagpigsa mo patugtog mi dito Villafuerte, San Mateo, Isabela. Wow, talaga mga sabalin, di pagnanaudan na. Wan na dyan Villafuerte. Siyempre na ikamangan, dyan nga gyanan. And good afternoon to Kapsat Kathy Cabal Salvador, and of course ni Manang Teresa Gamiao, and RC Dormitory, they're all watching ito IFM. And of course, for those who want to see us di YouTube mat abo, and di replay na di jay, please feel free apo nga biru kanyo iti karuba amak. Tadi kami apo nga nag-live ta hanga dito YouTube ko ta medyo nasakit sa tinakam ni amak nga puro di jay YouTube ko. So nga Joel Bermudez, greet ko man kuya mga anak kusina una. Mga anak kusina una kasi kusina is pinagsilpona. Mga anak ko na sina. Mga anak ko sina. Kung ano naman. John Joel Jr., Joey, Jovi, kan tayo po ko nga makulit. Tayo nagkablaaw. Adding you Grace Ramos Bermudez, Timaligaya Kawayan. Puro J nga talaga. Kasi kanya ka eh. John Feliz, Jason, Justin. Kita anak ko mat. Ayan, dati nag-comment ko na love trip. JM Pastor, kunada na may met ka no single tita. In ko di rabi ngay? Ilocano meme, Ilocano meme. Okay. Giyaman na ako. Dagitay kahit napaig pa shout out. Dito yung YouTube channel. Ayan. Ako nagato puro YouTube channel. Idol, pa-request man. Sige, dita. Siyak ni Sheila May Dumo, request ko man na jay Sierra Madre kantain na Idol Raymark. Sino ti Raymark tatang idol ta? Birukin nyo ata Raymark. Awan dito ita Raymark. Okay. Ned, dani Mama Adel sanay, Adelina Suyat. Good PM mga karuba para kasi ay halsema. Salamat. Ayan, makapalagip din kano. Makaawidaksan kasla naklang at aji purok 7 San Miguel ngagdengdengag kana ni ate Ana Rose Peralta. Ana Rose. Kung nagtupay ka ni Ana Rose itan. Okay. Yan, may update ulit. Sakbay apong patalastas sa'yo. Adapanin iti update. Okay, nakapasok na sa Philippine Area of Responsibility ang tropical storm na may international name na Atsani o tatawagin sa bagyong Sione. Sione ay asik matisim mo blatan. Batay po sa taya ng pag-asa, bagyang lumakas ang bagyong Sione. Makaraang pumasok sa par kaninang alas 8 ng umaga at kikilos sa Hilagang Kanluran hanggang bukas ng gabi at araw ng Martes. Ito ay posibleng makaapekto sa anumang bahagi ng bansa sa susunod na 2 hanggang 3 araw. Batay sinilabas na weather bulletin kaninang alas 11 ng umaga, ang bagyong Sione ay nasa layong 1,365 km sa silangan ng Central Luzon. Taglay nito ang lakas na hangin na 75 km per hour, malapit sa gitna at may pabugso-bugsong hangin 90 km per hour at kumikilos kanlurang Hilaga, Kanluran sa bilis na 30 km per hour. Naparpartak, 25 lang kini Rolly.
Medyo naparpartak nga po magnada ito, ingam nakapkapsot iti angin na. Okay, inasahan naman sa loob ng 24 hours o bukas ng umaga, ang bagyong Sioni ay nasa 895 km east ng Apari, Cagayan. Ano nga to? Okay, habang Martes ng umaga ay nasa 785 km east, southeast ng Basco, Batanes. Miyerkules ng umaga ay nasa 780 km east ng Calayan, Cagayan. Huwebes ng umaga, nasa 530 km east ng Apari, Cagayan. At sa darating na Biyernes ay nasa 40 km southwest ng Calayan, Cagayan. Wala pa namang itinataas na tropical cyclone wind signal sa mga kaugnay sa bagyong Sioni. At ang bagyong Janmark ay nasa 340 kilometers ang layo sa pag-aasawa. Kaya hanggang ngayon, wala pa siyang nahahanapang jowa. Okay, agsubli kami abo. Kalpasanti sa Bugmono palagi pa. All over the country. 98.5 IFM. Kawayan. IFM. Philippines. Kapag kintab ng sahig ang pag-uusapan, dito na tayo sa number 1. Star Wax Floor Wax. Kintab ay to the max. Tayo na't maglinis ng sahig, kuminding-kinding tayo mga misis. Kapag kintab ng pag-usapan, dito na tayo sa number 1. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Yan ang kintab na to the max, max, max. Star Wax ang number 1 floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ng tubig, balikintab ang sahig. Star Wax Wax, Star Wax Wax. Star Wax, di amoy gaas. Star Wax ang number 1 kintab na to the max. Star Wax Floor Wax, ang number 1 floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang pride ko. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. T-Joy 1050 pack. Ingana 15 na swak. Sobra kabit, to'y kasaklo. Ti sikreto, basit duwa pulok at limang at tadat. Itiro nga inawan swak. Basit nga danom kiwarom kan pabulaong. Sobra tibula na sobra tibula. Basit duwa pulok at limang at tadat. Itiro nga inawan swak. T-Joy 1050 pack. Ingana 15 na swak. T-Joy 1050 pack. Ingana 15 na swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. No ouch, ouch. Walang hapdi. No ouch, ouch. Para pumuti. Awan ouch, ouch. Di White Rose Kojic Whitening Soap. At the nagpaidu mga Kojic di palmitate tap na awan side effects ng skin irritation when you over-drying. Kojic nga awan of guess. Wow, wow. Ang White Rose puti. Oh, wow, wow. Puting walang hapdi. White Rose Kojic Whitening Soap. Kojic nga kinis, Kojic nga pudaw. With regular use. Oh, wow, wow. White Rose. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. 65 radio stations nationwide. Mahigit 2,000 radio anchors, commentators, reporters at correspondents nationwide. Hatid naming mga balitang tatak, RMN, balitang pinagkakatiwalaan, mapapakinggan saan mang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao mula sa Radio Mindanao Network. Ang totoong Nationwide Network. Number 1.
Ngayong panahon ng pandemya, ugaliing obserbahan ang mga pangunahing tuntunin laban sa COVID-19. Ugaliing magsuot ng face mask at face shield at palagiang maghugas ng kamay. Obserbahan din lagi ang physical distancing. Isang paalala at pagmamalasakit mula kay Isabela 6th District Board Member Arco Paulo Meris. Mga lakay, alam niyo ba ang dahilan kung bakit parami ng parami ang nagkakape na ng Best Cafe 8-in-1 Coffee? Pakinggan ang masasabi ng mga sumubok ng nagkape ng Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Dati, every 2 days na, bago agbawas, iso nga nagdag-centeric na, pinadas ko ti Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Manipod ide, nag-normalize iti pinagbawas ko. Siyak ni Teresa, iti Rojas Isabela. Padasin nyo met, tapno marik na yun no anya ti epekto na. Kaya kayo dyan mga lakay, kung nagkakape ka din lang, i-Best Cafe mo na yan para siguradong alaga ang ating kalusugan. Best Cafe 8-in-1 Coffee, kape herbal, sugar-free. Mabibili na yan sa inyong pong suking butika. Dahil sa nagmamahalan na ngayon ng mga bilihin sa merkado, si Juan de la Cruz, isang magsasaka, ay nag-iisip na ng paraan kung paano siya magkikipagsabayan sa agos ng buhay. Perwisyo, pabigat at suliranin. Mga karaniwang salita na naririnig kapag ang katulad ni Juan de la Cruz ay pagod na sa laban ng buhay. Dahil siya ay naging produktibo bilang isang magsasaka, pinasok na rin niya ang pagtatanim ng kamoteng kahoy. At ang resulta, lumago ang kanyang taniman ng kamoteng kahoy. Isa na siya ngayon sa ilang nag-e-export ng iba't ibang produktong gawa sa kamoteng kahoy tulad ng alak, animal feeds, harina at marami pang iba. Hindi ba't napakagandang ehemplo ng tulad ni Juan de la Cruz? Nagsumikap, lumaban sa hirap ng buhay. Bunga ng paghihirapang pagtatanim ng kamoteng kahoy. Hayahay ang buhay. Isang mahalagang paalala mula sa kagawaran ng pagsasaka, Rayon 2 at ng himpilang ito. This is IFM Philippines. Mga idol, oras na naman ang ating kulitan. It's been a long time. Samahan mo ako sa pagkikinig ng drama ng life mo. The Music and News FM station of RMN. Isabela, muling sumasa inyo po ang ating palatuntunang straight to the point. Pag-uusapan po natin itong kanilang mga ginagawang hakbang. Mga nakatanggap ng ayuda mula ko sa DSWD. In Kawayan. Idol! Ako si Radyoman Chris Estonas. Idol Chupaeng. Radyoman Rowena Munchang. Idol Yuki Nana. Radyoman John Soriano. Idol Vita Pantasya. 98.5. 98.5. Ayan, once again, thank you so much iti staff at the IFM, the newsroom, for providing us updates on what's going on. Iti bagyo po. So, duwa nga bagyo nga talaga mga agsinsinuro da ni Rolly Kinisioni. Ano nga tangag darling na kita? Relasyon da nga doa. Okay. Andalaki di akan anak ako nun nga agsinsinuro da. So, paya. Okay. Ket maya aman ti pinatokaryo nga kantangan ka na isong nga imbalaet yo. Iti Ilocano song a kansyon da kitakat. Kanana ni pagayam tayo. Napintas sa boses mo balong dyan magpastop request man na dyan mailiwak tula. Baka kailiw kan tula. Mailiwak tula. Yan, shoutout ka na kin ni Joby Buya. Agpada nga taga magsaysay kabatuan dagita insan. Kuna naman. Sino aji kuya? Watching from Dubai, naimbang nga oras karuba, kasi man na nagyay madala ng tibagyo nga Sione. Anak Mark John Paul, agananad kayo dita. Paddaya Apari, ay taga Paddaya Apari. Yes, and of course, kung ano kamusta idol, at da kayo man nga gururay dito programa yung mga nilingay kada kami, akan na yung nilingay kada kayo. Idol, kablao man amin nga taga kabarangkayag dito yung Mansibang, Isuda Celia Agacer, Arlen Agacer, Quencer Duldulaw, Paz Agacer, Francing Alabon, Miling Alonso, Meli Manarang, Idol, kantaan nyo man na dyan dito din na awan nagbasulak, toy ng Kablao, Lita Agob Agacer, iti Mansibang Nagilian. Thank you, Idol. God bless you always. Ni Typhoon Rolly kano kin ni Sione, pares da nga taga magsaysay kabatuan kano. Ako damo. Ay, da siguro tignagan ti Rolly kin Sione di jay. At damo di jay LGU Ramon ka dita ba? Di jay munisipyo. Okay, harap ket request ti count on nyo to Count on nyo ano? Count on you is restricted. Okay lang yan ka? Diyan mo Paya makapirain ano ka? Hindi naman at dati notice and 50% discount.
Ano na dino ka? Kasunod na dyan. I-explain ko to kanyang to no off the air. Iso nga nagliklik ak kansion iti copyrighted. Dagiti nagpagpakablaw da pa, dagiti kadwa nga vlogger. Kunada na eh. Shout out kini Alona na Poco kan Kristan Medina nga madamati preparation da jay food business da nga na ano? Agnagan iti wings stop only rice and only chicken wings jay kabatuan Isabela asa dagjay. What's this? PYCS nga ag grand opening tatta nga bulan. Ken shoutout ti amin nga moto vloggers of the North. Ride safe always. Kini EA Vlogs, ni Ayore Moto, ni Cap Joel TV, ni Zero Visibility. Sino pa yaya da kita? Memorize RD Gutman, Moto Dario. Ayan, madik kabisado kita duma mga lods. Pasensya kayon. Okay, ginandat mi lang po agi report iti what's going on, but not we are not actually newscasters. We are musicians. Yan so ano daman basit iti hamiunin na balikas itanga na saya ket dispensary nyo. No pa kasta kaya man apong maki-iyawat iti panakiladingit mi kadagiti minatay iti jay Villa Carmel dagiti family Manuel. Yes, Manuel. Tapos Jibanger Pastor. Yan. Duada. And of course, DJ Ramon Mat. Nagatudang hanatay. We have Mrs. Rosita Valmoha. Soriano pa. Ninang Huling Soriano. Yes. San Sebastian ba ni Tata? Napay nagadong. Tata Pedro Martin. Apapimusay mitten together with Manong Hiling Dumlao. Nagaduda. Ayan. So, dua di Villa Carmen, dua di Proper, dua di San Sebastian. Dikpe mo yun doon mga lugar. Huwag nga rod. Okay nga rod. May sapi nga sunata man balong ti Intaited. At kita'y ate man, may isang kadaanan, old folk song. Sige. Riknam kentuy riknam Nagpanag met laeng Day di ayan Tinagtagi bitan Iti labay bayan Intasin aluwadan Tapnon di mawaswas Daytoy tinapili Aldaw naknuan gasat Apan nakatungpal Ti arapaan Kariken sa Pinagsining galug Tibker kawar ngayon Agragsaktan nga rod ket intadang gayan Aldawa kagasatan Kukwa mo to'y pusok kararwa ket nakinggan at panumpalan Ikarkararat dati apuan Dumarswa nga inatasalwanan Atap nunag na yun sakit niya yan Ayat aldaw masungwanan Yawat ko to'y bagik kararwa Kenrik nagtasiksik ang tagayuan Usok ti ko tamagramon to'y biyak ko ayat akapupudnuan Pag binuligan tatirigat kenang ay ngay tanto kalakaman Tag may satan ket bintuwag sinauray ka anuman Yan, pa-shoutout po from Bangar La Union. Stay safe and more songs from Joanna Marie. And Idol Balasag Itibahong Man from Norberto Gazinga. And Jenard Gamada Cabanilla. Pa-shoutout mga idol. Yung mama ko na si Corazon Cabanilla, na birthday niya po ngayon. Salamat po at magandang tanghali. God bless us all from Barangay Magbayad. Etchag. Salamat sa shoutout idol. Nakpengero, Gramid Modules. Mag-early out na ako. Salamat sa entertainment. More power sa inyo, Uncle. Ano ni RD Gutman.
Agragsaktan nga rod ket intadang gaya na daw kagasakan. Kukuha man to'y puso kararwa kendrik na inggan at panungpalan. Ikarkararat tate apuan na marswa nga ing natasalwadan. Tatak nunag na yung samtig na yan ayat aldaw masangwanan. Yawat ko to'y bagik kararwa kendrik na tasiksik ang tegayuan. Pusok ti iko tamagraman to'y biyang kuway at agapupudnuan. Pagbinnuligan ta tirigat kenam ay ngay tanto kalak amang. Taak may satan ket bintuwak sinauray ka anuman. Taak may satan ket bintuwak sinauray ka anuman. Ayan. Dapat din nalipatan mo na ibaga. Nga condolence met iti chair kini ati Cherilyn. Aywan Yan. gaya. Kanana ni ating Ana Rose Peralta, ating condolence as well po sa family of my cousin Cherilyn Laylay Policarpio of Rania Gramon. One office mate me actually di taga MC Arizona and nagubing tayo po due to walang cancer. Mamarod? Ayan, nakadaduda po nga natay and we have 9 active cases di Ramon. Nainayon. So, dito lang po, para ito yung quarter, nagsubli kami, kalpasan si Subag mo, manong nga palagip. Information. Music. Entertainment. IFM. Philippines. Kapag kintab ng sahig ang pag-uusapan, dito na tayo sa number 1. Star Wax Floor Wax. Kintab ay to the max. Tayo na't maglinis ng sahig, kuminding-kinding tayo mga misis. Kapag kintab ng pag-usapan, dito na tayo sa number 1. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Yan ang kintab na to the max. Star Wax ang number 1 floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ng tubig, balikintab ang sahig. Star Wax Wax, Star Wax Wax. Star Wax, di amoy gaas. Star Wax ang number 1 kintab na to the max. Star Wax Floor Wax, ang number 1 floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para itibado nga ka-bloom iti banglo, padasan iti Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bamong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Baluget ka-bloom iti banglo. Charm Fat Con, bamong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Motorsiklo ken makinarya, ACT Machineries nagta. ACT Machineries, dealer ti Honda, Yamaha, Kawasaki ken Suzuki. Adu nga regalo, sigurado, nababa nga presyo, numero 1. Dakkel nga diskwento ken lifetime free service garantisado. No makinarya iti pagsasaritaan, ACT Machineries iti number 1. Dealer iti diesel ken gasoline engines, air-cooled diesel engine, hand tractors, trailers, water pumps, generators, threshers, combined harvesters, 4-wheel tractors, rice mills, corn mills, ken amin ang Massey Ferguson Farm Equipment, ken amin nga kasapulan iti panagtalon ken kumay. ACT Machineries iti number 1. Amin de kalidad ken mapangnamnamaan. Lifetime free service kunaman. Pumasya iti kaasetkan nga branch ti ACT Machineries. Turayong Kawayan City, San Pedro, San Pablo, Aurora, Barangay 1, San Mateo, Arellano, Quezon, Villasis, Santiago City, Ugad, Cabaga, Maligaya, Tumawini, Centro, San Guillermo, Santa Maria, Alfonso Lista, Ifugao, Solano and Bambang, Nueva Vizcaya, Igig, Abulug and Sanchez Mira, Cagayan, Matac and Lawag, Ilocos Norte, Candon, Ilocos Sur, Agoo, La Union, San Jose City,
and Gimba Nueva Ecija. ACT Machineries, kumpanya ang mapagtalkan ken mapangnamnamaan. Marami na ang natulungan ng Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Richie Silos ng Santiago City. Nakita sa aking ultrasound na may 3.6 cm na bukol sa aking ovary. Sumubok ako uminom ng Santon Plus Herbal Capsule. Tinake ko siya 1 capsule 3 times a day. After 3 months, nagpa-ultrasound ulit ako. Wala na bukol sa aking ovary. Salamat sa Santon Plus Herbal Capsule. Kayo rin, mag-Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. No approved therapeutic claims. Merry Christmas, Idol! Merry Christmas mula sa IFM. Ang hiling namin ay sana all pagpalain. Merry Christmas, Idol! Merry Christmas mula sa IFM. Hindi lang Idol, Pasko ay happy pa rin. Sa 98.5 IFM. Ayan manan apo iti inte panagalwad ko ma ta duwa apo nga bagyo ti adda agdama ito lugar tayo. We have Rolly and Shoni. Yan. Kaya kita yung pinakaapi. Tapo kasano nga tayo iti biyagda apo. Muna yan And duwada gininagaw dati pwesto ni Rolly. Gininonada. And kung na dito ay ni Personal Aquino Angie. Pa-shoutout man mga idol dito ay Aritao Nueva Vizcaya. Aquino family, palagi nakikinig sa inyo at dyan sa Cordon Isabela. Ganalongo family. And Iris Balfro, kung na to ay idol dyan, request man dyan nagsinarak ngayong din na ginasa. Salamat po. And Roland Soperales, sir, babati nga po asawa ko, birthday niya nga, hindi na tuloy yun. Patutugin yung count on you. Good afternoon mga idol. Pagpati nga po sa tatay ko si Leonardo Abad ng Old Centro Proper San Mateo at sa mga kapatid ko, sina Maymay, Danica at Melody, pati na din po sa nanay ko, Judith, at sa mga pamangkin ko po. Judith. Judith. Sa request po ng NMAX, paborito ng asawa kong si Brian Jacinto. Salamat po. Keep safe. Happy All Saints Day, Karuba FDD watching from Bologna, Italy. God bless everyone from Antisonia Castillo, Santiago, and Mark Vincent Clavero. Kung na hello idols, pasyarat man nila kay ko. Kini nakupayang madama nga nagdengdengag kanyayo from Sheila Clavero ng San Fermin, Kawayan, and Jeremy Inoselda. Kung na mga idol, may kayon ta mga lotayon, nala daw ta makapasod ti tiyempo na. And our text line na ni 255. Hello Kuya Jem and Kuya Jun, batiin ko nga po yung mga lalaki na manloloko. Porkit no boyfriend since birth po ako, ipiling baro na sila. Hehehe. Ano naman? Pero guys, yung kusilapan ka, si Gretchen Bautista po from Alicia. Piling baro ka, no? Kusilapan ka ta. Kanta nga inarami dapat FDD for a certain person. Ayan. Orayin tayo nga mapukot ti pandemya, ta iyaman tayo dajay talaga nga ng kanta dito nga sonata. Okay nga Rod? Nagsamit. Dinggem mo biyag ko, dinggem ti baga, ay ayaten ka, kasta kamet kaniya. Dinggem to'y aso, iliw to'y puso, nabayag lang idin, aditan naging iliw. Dinggem to'y gutog to'y puso, awagan na ka, denggem ka din ala. Umay kadto'y sibay, pusok umay payapay, tapnon maep-epan, iliw kan senlaay. Iliwet ikarin yuni, ayat di damdamo, tinairot ngarakot, abuyugan ti as-asog. Ililiwet ti agad na samsam itngem tagapulot. Asabayan ti aprus apiras ti bukbukot. Ililiwet ti areng-eng mang titileng itilapayag. Umaikan no biyag ko, mailiwak ko na iken ka.
eten ka kasta kamet kaniyak dinggem tuy aso iliw tuy puso nabayag lang idin aditan na gininin Denggem tuy puto Gotug tuy puso Awagan na ka Denggem ka din ala Umay ka tuy sibay Puso umay bayapay Tapnon maep-epan Iliw kang sengaay iliwek ti karin yuni ayat ti damdamo tinairot ngarako abuyugan ti asasog ililiwek ti agit na samsam itniem tagapulot asabayan ti aprus sa papiras ti bukbukot ililiwek ti areng-eng mangtitileng itilapayag umay kan nobiyag ko mailiw ako na iken ka ililiwek ti karin yuni ayat di damdamo tinairog ngarako abuyugan ti asasog ililiwek ti agit na samsam itngen tagapulot asabayan ti aprus apiras ti bukbukot ililiwek ti karin yuni ayat di damdamo tinairog ngarako abuyugan ti asasog ililiwek ti agit na samsam itngem tagapulot asabayan ti aprus sa papiras ti bukbukot asabayan ti aprus apiras ti bukbukot bukot Ngarod, nalpas man na may isang kasulatan na napakaluan, tagapulot. In English, Madi sa bali nga talaga ti title na dito. Ano tagapulot. Ano Ikaw mo nga? lang. Tagapulot ti panagan dito Isabela. Medyo Ilocos nga tagapulot. ano garod? Nasamit? Sa bali. Kasi yan. Kablawak mo na po, dagiti kadwak nga gwardya. Dito kawayan ni Melvin, Joel, kini Raul, Agiyangan. And hello to Rolski TV nga nag-comment dito ya YouTube. And wait. Ano ko nanan? Pasyara at amin nga taga Villaluz, San Mateo, Isabela nang naroon natin pamilya Padua, Ken Sorquiano. Madama todo dito, iken pati Eugenio family, itinano mo nga barangay Makalawat, ang adanan ni Isabela. Ken, anak ko nanat to yan. Pa-shoutout pa yan, iti supportive nga girlfriend ko. Jai Taiwan ni Rema Sorquiano, I love you. Wala na ni Vinmar Moto Vlogs. Tayo mo. Okay ni Jolene Clyde Abad Jacinto kung ano to ni Joanne Clyde. Ako na na. Jolene Clyde Abad Jacinto. Good afternoon mga idol. Pabati nga po sa tatay ko si Leonardo Abad. Ano ba kaya man tatayan na na. Okay, Joel Bermudez, idol, nagwapo kayo kung ano. Jan Carlos Bulusan, Lelina watching from La Union, Nagilian. Greet ko man ni Mamang Agkap Kape. Shout out na din po, Nadine Moy ken Maring nga aking ading ko. Okay, thank you. Keep safe. Yan. Thank you, Kuya JM. Sa pagbasa ng message ko, tinatawanan ako ni mami ko. Si Gretchen Bautista ko ito. Naimbag ngal daw, Kuya Felix. Kini JM. Kinamang dengdeng iti programa yo kablak man pa itinembag ngal daw ni Lila Floring Maon. Manang Marvy, ken pogi nga taga Kaligyan, Burgos, ni Parek nga manay, liberato nga taga Mabini, mo, tuino mo, Ron, iti Kasibun, Nueva Vizcaya, rekas jay, kansyon nga count on you, ni Tommy Shaw. Thanks, Kuya Felix. Oh, Felix nga talaga. Tapos pala ang account on you dito nga request. Nabuhay kayo. Opo, mabuhay din po kayo. Ayan. Okay, sige, ikanta man lang yan iti Chance. Ayan, dito nga sonata
Tabarbaring no, iso di pag-searchan ta dahil nga so natang account on you. Sige. Okay, nga rod. Para ka di iti tao nga adaan, iti as-asahan na, mabali na nga pagutangan, of course. Let us count on them. Eh, naglalo ito tang panahon ti pandemya. Kaya tayo. Utang kayo, basta No. mabayadan nyo. Mabali mga ta porsyento na sa Wala. kapasit. Kada cropping kasi. Kada cropping. Monthly. Mabali mo. Quincenas, katapusan. Bombay, kaya di style naman. Kada Tiro. Merkules. When I think like the world's gone by, and I need you so bad, but I don't know where you are. I cry this tears. All alone, we've been so far. We've sworn of the moon, and we've counted a million stars. My love still true. Friends have come and gone. Some have left me alone, but I stared at these walls before, and they made me blue. All alone in my heart I've known there's one thing in my life that still rings true. I can count on you. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or when. No looking back. Count on you every time to ease my worried mind, and you'll forever be important to me, my miracle find. If I had to choose one place to spend the rest of my days, anywhere would do, long as it's close to you. Thanks, Idol! Favorite daw ng husband niya. From Rhea Corpus. And don't worry, paborito ka rin ng husband ko. Ano na? Mamaya na, hindi mo natin. Count on you to be there. No
I've traveled so far, yet I'm right back where you are. Just me and you. Now and forevermore, as the years roll by, I'm beginning to see the light. I can count on you. The latest news. The only way to fight COVID is vaccine. Magkaisa talaga tayo dito. The hottest hits. I'm a sucker for you. Can't ride through. Know the day bleeds into nightfall. Walk away. You know IFM Philippines. Para ti heavy duty nga ugasan, ag Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, Smart dishwashing. Smart kinis, solid. Smart dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Ada double ikatlaing formula. Solid mangikat ti heavy duty sebo, ti paryok ken kaldero. Solid pa'y mangikat ti bakterya. Iso number 1 ti Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, kinis, solid. Smart dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Para itibado nga ka-bloom iti banglo, padasen iti Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bamong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Badugit ka-bloom iti banglo. Charm Fat Con, bamong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. No ouch ouch, walang hapdi. No ouch ouch, para pumuti. Awan ouch-ouch ni White Rose Kojic Whitening Soap. At nagpaidu mga Kojic Dipometate tap na awan side effects ng skin irritation when you over-drying. Kojic nga awan of guess. Wow wow, ang White Rose puti. Oh wow wow, puting walang hapdi. White Rose Kojic Whitening Soap. Kojic nga kinis, Kojic nga pudaw. With regular use. Oh wow wow. White Rose. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sundin ang tamang oras at araw ng paglabas ng bahay para makaiwas sa dami ng tao at makaiwas makakuha ng virus. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Shield Bath Soap. Galing sa labas ng bahay, isanitize o hugasan ng mga napamili. Hubarin ang ginamit na sapatos at magpalit agad ng damit pagpasok sa bahay upang maiwasang magkaroon ng virus. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Pride Detergent. Ang pinagsani puwersa ng mga pinagkakatiwalaan, may paninindigan sa katotohanan. Ito ang mga radyoman ng Radio Mindanao Network. Dekalidad sa pagbabalita at komentaryo. Yan ang Tatak RMN. Dahil beautiful hair is life, friend! Nagwa-worry ka ba sa unti-unting paglagas ng inyong buhok? Oh no! Huwag nang mag-alala dahil nandito na ang pinaka-the best solution para dyan. Gumamit ng Hairtilizer 5-in-1. May natural at herbal na ingredients para tulungan ang pagpapakapal o hair thickening, alopecia o hair loss, at hair straightening. Pinipigilan din ito ang pagkakaroon ng balakuba. And wait! There's more! Ang produktong ito ay gawa ng isang proud Isabelino. Kaya send ka pa! If you like to have a healthy, thick, and beautiful hair and free from dandruff, dito ka na sa Hairtilizer 5-in-1. Natural na, amoy candy pa. Gawang Pinoy para sa Pinoy. FDA approved. CNN number 100000
0917-5349716. For Isabela, Cagayan, and Kalinga, please order at 0977072372. And you can also order in Shopee. Fertilizer 5-in-1. Ang Hairtilizer 5-in-1 ay mabibili sa Zenny Bakay Salon sa Primark Palengke, Kawayan City. Anya dito, kap-kapi ang kwarang. Dahil man, best kape, inuman coffee ba daw? Anya tirik na. Matipot ang kap-kape at di best kape. Nag-normal mo to, di pa nagbawas kun pa nag-isbaw. Nagsaya aton na. Matipay ang ato ti blood sugar ko ta sugar free. Agawit ang karutan ba daw? Tinakamag kapag di best kape, inuman coffee. Uwan kagayan, at tuyan ti kape amang salakning biti sa luna. Best Cafe 18-1 Coffee Mix. Nagpupunipunan na gitimulmula. Nga ato iti may tem na benepisyo iti magbangitayo. Kas kung may mangosteen, guyabano, agaricus maso, stevia, moringa, ken baricas, manipod pa iti Japan. Isuanong kape kan kaka, i-Best Cafe 8-in-1 Coffee Netan, kape herbal, sugar free. Magatang ka na iti butika. Kumain sa... Kahit may pagsubok, tuloy lang tayo idol. Tuloy lang ang Pasko kahit simple. Sagot namin tugtugan, kwentuhan at tawanan. Sa IFM Pasko'y happy pa rin. Merry Christmas idol, Merry Christmas. Mula sa IFM, ang hiling namin ay sana all pagpalain. Merry Christmas idol, Merry Christmas. Mula sa IFM, hindi lang idol, Pasko ay happy pa rin. Sa 98.5 Okay, idol na yung bagal daw mo. Greet ko man aming nga minatay. Dito'y disimuray ko na na. Disimuray. So, kada kitinatayan na ako nga dumdungay kanya na itata. Kabkablawan na kayo ni Roel Maburang. Kaya ka nagminatay ko na nang aming kumagat, di ba? Oo. Ngam timbaga na. Ay, minatay. Okay. Sorry, Mandong. Ay. The other, the only Ikaw way. pala mali eh. The only way to fight COVID. The only way to fight COVID is vaccine. Vaccine. But, okay, the only way to fight Bacabaro is to get married. Nadali mo. Ang galing niyong kumanta, sir, kung na ni Rolando. Talaga, mamakayayo. Idol, sir, ang galing niyo po kumanta inulit na pa. Sir, ang galing-galing niyong kumanta inulit na. Ang galing-galing niyong kumanta, Good sir. PM Idol. Request ko man, di kanta nga napagod na. Wait ko po. Thank you po. Still watching here, ako na naniman ng Aida Pascua Clinton. Ayan, our long time Hello, Ante. listener. Okay, and Ninita Serdana Dalicano, ang galing niyong kumanta, Idol. God bless, stay safe ko na na. Sir, ang galing-galing niyong kumanta ko na ni Ninita. Para guys man mga Idol TU by Kenny Rogers ni Idol ang makano ti mangkanta di mo jay. Yo. From May at San Mateo. Hector Antonio Apo makapaikat bandog tikan tayo Idol. Shout out po sa asawa ko na Madam Aglaba. Madam Aglaba kunan ako Madam ang Aglaba kunan mo. Madam ang Aglaba ore ada bagyo na awan sa bali no dinulis buminda Antonio Makalawat iti Makalawat kabaton Isabela. Thanks and God bless you. Apo, don't forget to put Downy when any soft again fabric softener. Ta maditi angot na tiba doon no bayangan kuha nga mamagaan nga mainitan. And watching from Baguio is Nenita. Okay, and Dante Dominsil Mangawang, Idol, ang galing nyo, ang galing nyo, Idol. Kablaawa man nitatang ko. Benzer Alejo dito'y Burgos Isabela nga agniningeg iti programa yo. Sir, masarap na. Nagatigas tayo ako nakasubscribe na kita. Haan, basta one picture na. Yan. Kaya kaya pagbuybuya nga madi pa nakasubscribe dito sa channel ko. Please subscribe mga karuba. Kana ni Romarith Espiritu, good PM mga Idol, manong June kanadang Gem, pakablaman ti Espiritu family. Ken iti Natividad Pangasinan kuna kaya pakanta jay si Kalaeng isagot ko ken ni Maris Espiritu iti inayet kong asawa. Thank you and God bless. And iti text line nga na good PM DJ greet ko man ni Raymond Vergara, Leila Pablo, Carol Gamay, Luz Lumaham, Jimna Doka, Joanne Marie and Ferdinand, Paulo Rubian Preza from Quezon, Isabela Philippines. Kuna man ni Melchor Salazar. Good evening, 741 min apo dito in New Zealand. Kumusta kayo amin dito? Karuba, God bless and safe kayo. Amin. Ano? Keep safe. Safe kayo. Wow, do kita man na boses. Oray, makaturturo ako na reing ti Darak watching from California.
Giyaman kami, karuba. Karuba. Okay nga Giyaman ron. kami. Ika po ta haming intuli de jay papapugto mi tatay nga istansa iti sunata ta adana takwa ta mi nga nag-copy paste da iti Facebook at mangkansyong kami lahat na napot ipugtuan nyo over our official text line 0917-1500361. Oh, Right. Diyos ko. Minorize nan. Minorize Minorize nan. Ada minori card na dati panunod. Ada minori card na. 200 pesos will be given. Apo, no siya sinuman ti maka pugto iti title na datoy. Sana Ilocano. Oh, after knowing the title of the song, Ilocano sa'yo i-text. And then after the title of the song, your name, your age, your address. Kas dyan lang po. So, okay. Anya, iti title na dito yung sonata in Ilocano. When you remember me, if you remember me, I hope you see it's not the way I want it to be. Oh, I'll be with you now, but wherever you go, my love goes with you. Keep on smiling, keep on shining, even though you know you want to cry. I tried to lose you, looking in my eyes, you so promises and lies. Too many times when you remember me, if you remember me, I hope you see it's not the way I want it to be. Oh, I'll be with you now, but wherever you go, my love goes with you. I'll be with you. Keep believing. Some things even time can come between. And if you blame me, try to realize the promises and lies. Too many times when you remember me, if you remember me, I hope you see it's not the way I want it to be. Oh, I'll be with you now, but wherever you go, my love goes with you. Oh, my love goes with you. Nagsabli kami, kalpasan sa magmamano, apalagi. That song was brought to you by Joy Antibac. Iwas germs, iwas sakit. On air, online, Mahuhuli mo talaga ako. on the ground. Namin lang sa pamatinay. IFM Philippines. Pilipinas, mabuhay ka! Ang idol ko. FM. IFM Philippines. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac.
para iwas hawa sa pinagkakainan. Katotohanan ang hinahanap sa mga balita. Misyon naming hanapin ang katotohanan at walang pinapanigan. Ang hatid namin sa bawat programa. Dahil ang mahalaga ay interes ng mamamayan na malaman ang katotohanan. RMN News and Current Affairs. Tatak RMN. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Nais mong marinig, paborito mong kanta. Nais mong manood kasama ang buong pamilya. Ano mang kagamitan na iyong kailangan sa iyong tahanan. Sa SNJ ay matatagpuan. Dito sa SNJ, basta appliances, ito ang the best. Dito sa SNJ, di kalidad ang furniture sa appliances. Kompleto ang tahanan kay saya. Sa SNJ, aro'y makaasa. Sa SNJ, aro'y makaasa. Basta appliances, think of SNJ. Pare, mukhang di ka napapagod sa maghapon nating trabaho dito sa construction ah. Ano bang sikreto? Wala pare, basta tamang timpla lang sa lahat ng bagay. Dapat tamang oras sa pagkain, tamang oras sa pagtulog, at tamang oras sa pagpapawis para healthy tayo lagi. Kaya ngayon, tamang oras na para. Oras na para ano pare? Para mag-coffee break pare. Mahirap na namang puro na lang trabaho. Kailangan laging may katuwang tayo. O ito, share tayo. Mark Cafe. 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang katuwang natin sa maghapong trabaho. Iba talagang pare ko ah. Always on the go. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Available at South Star Drug and other drugstores near you. Merry Christmas, Idol! Merry Christmas! Mula sa IFM, ang hiling namin ay sana all pagpalain sa 98.5 IFM! Alright. Muna lang nga minuton. Malpasan iti live tayo. Yes, and Kaya- makaawit na mo lang ng makaslada kahit kugatangan di ko ulit SM. SM. Ana. Kaya juice man dagyan na ko na so kailangan Ay, masapot wala. iti napigsa nga pagi. So nga iti kanain kong kagatangan every Sunday is our fresh fruit juices di SM. The apple juice, ano pa dyan? Grapes. Grape Orange. juice, orange, Four Seasons. Four Seasons. Diyos ko. 5 seasons. Rainy seasons. Seasons in the sun. Okay nga Rod, medyo nasagitin na kami. Paano magkaroon ng picture dito, Idol? Yan, mag-subscribe ka po, Ma'am Rhea Corpus, sa aking YouTube channel. Pati yung mga iba na wala pang picture dito. Mag-subscribe po kayo. Please, 67 po kayo na nanonood. Sana po mag-subscribe kayo. Alright! Alright. Marami Para lang nakasubscribe yan. yan. Doon nakasubscribe. Okay, that's may isang intention ko isang inyakar ko pala dito ti YouTube program tatapno umadumot iti subscriber. Huwag nga Rod, sa pala kumapo karuba nga, gito buibuya nga, one picture na kat ag-subscribe kayo. Peace itan nyo, tapos subscribe button. Yan lang. Kan click yung notification bell, tapos Yes. pindot nyo ti all. Not Ano?
unless awan talaga ti picture da DJ yenti kwada yenti account? profile da Siguro, sa mabaling. kabil da ti picture da ayan so thank you very Pangaron. much Apo for being with us. Well, nagyaman kami karuba, pasensya kayo na madimi mabasa amin nga pangablawayo tanakat adoti. Basbasaan mi dito YouTube, dito text line, dito Facebook Live, di IFM. And ulitin mi do nga bagyo Apo iti atakadati tata signal number 4 DJ yenti parte iti Luzon pa laing mat and signal number 1 tayo tata dito lugar tayo Isabela and some part of Cagayan and iti sumarsaro nga Apo nga bagyo nga di tamanan umararubayang kada tayo tayo bagyo nga Shoni so nga diretso alwad kan nagitay agpa-repair wino treasure awan pala siguro tikwana namnama na so nga pumudot ti Eric ngumisit yan Kumno ta kabaton kada namnamam. namnama tada birthday nga rod ni Apo Kapitan. Wow, happy birthday Apo Kapitan Barako. And magna kami dyan da Bayo Joseph Wow, siguro nakikita damdama. tayo DJ ko na diba? Okay sige. Ate Georgina nga pagtatay. Iti sonata nga if you remember me no malagip na kunana. 24 years old itchag Isabela ngam di na imbaga no sino tinakan ti barangay Captain da iso nga orayan ta ti text na at the count of 5 sakbay nga kansunan ta dayjay Mauding nga sonata. Okay orayan ta no ana tinakan ti barangay Captain dayjay nangabak ijay Jesus Painor kuna when Jesus Painor Apo talaga mga feeling na nangabak isuna di na mo't impagan no nya nga purok isuna basta Echage Isabela aw mo ti purok ken barangay nya nga ili am ili is Echage aywan Echage nya nga barangay purok nya nga straight another 5 seconds purok 2 nya nga straight barangay awan pay barangay pay 1 barangay Kabugao nya nga straight Awan, kilo ka no. Ayan, so thank you very much for being with us. And this has been Idol June together with Idol John Mark. Pastor, Operator Embalsamador. Saying goodbye and God bless everyone. Agiyaman kami ako. Di pa buhayo dito live. Idi chimpo, lipak-libong, ada bakit ana aren. Adamit barung yang mubing pailaeng Adamit balay nga inda nagdagusan Tenga tirabii day di bakit nagkarayan Ti ko na day di bakit nga inay arareng-eng Sigin abaru kuray no maminsan laeng Mayatak na nang nudi ka lagit di gibagbaga Pagbigyan ka na tasigunda mano ka Pegis ko aglang-langoy Pegis ko tagsang-sangin Ayat ko laeng asumangladyay igid Ngendi jay ngay bakit at akayep kep met akayep kep Ay na Diyos ako, kastigayang tiro makit. Idi jemput, lipak-libong, ada bakit ana aren. Ada met barung yang mubing pailaeng. Ada met balay nga inda nagdagusan. Tenga tirabii, day di bakit nagkarayan. Ti ko na, day di bakit nga inay arareng-eng. Sigin abaru kuray no maminsan laeng Mayatak na nang nudi ka lagit di gibagbaga Pagbigyan ka na tasigunda mano ka Pegis ko taglang-langoy Pegis ko tagsang-sangit Ayat ko lae asumang ladyay igid
Game DJ ngay bakit? At